Yon! So hi guys, welcome back to my channel. It's me Makoy. So tonight, or today ba dyan? So today, ay re-review lang natin yung update na ginawa ng Axie. So for some reason, liliit daw yung kitahan. Well, tingnan natin himahimayin kung affected ba talaga tayo, right? And tawagin natin yung mga scholar din, mag-review tayo kung ano bang implication nito sa atin. Tara! Alright, wait lang guys ha. I-share ko lang yung post natin. Tapos magtawag tayo ng viewers siyempre. Tara. Pasok. So, syempre, simulan natin. Sino nandyan? Wala pa sila ya. Dahil lang ah. Wala pa tayong viewers. Kaya basahin lang natin yung mga updates. Basa-basa muna tayo. Iniwan na ata tayo ng mga scholar natin. Wala nang magmamahal sa atin. Wait lang. Hello, testing, testing. Can you hear me? Ayun, meron naman. Right. Natin yung announcement ni Axie. So ngayon, kasama ko na si Mami Pinky at si Uncle at makikita na nila ang Wala pa. new condo. Welcome! Bago naman, ganda. This is our Wait lang, makichat lang tayo. area. Usapang pera to eh. Yan ang uso ngayon. Technical. O tapos ito, ang ating sala. Ito, may ang sarap nito. Ano ito? Sara natin yan. Wait lang ah, basa-basa lang tayo. Sabi dito, wala pa ba kayo? Yon, Gian and Errol, welcome. Sino si Panitikan? Panitikan, shoutout sa'yo. Errol, Gian. Wait lang, basahin lang natin to. By increasing, welcome sa inyo. Salamat sa Gian, number 1. Yon. Some players are under the impression that you can buy your way up to the top of the leaderboard. This is not the case. Even if you have the best access in the world, you still need to be creative to complete the highest level. It's no different than on any other card game, Magic Gathering, Pokemon. You need a meta level deck to complete the highest level. And for those who are considering smurfing, playing on several accounts, be aware that this is by increasing arena rewards for skilled PvP play, great trainers will push their ranking as high as possible. The current system discourages this. Great trainers will push their ranking as high as possible. The current system discourages when good battlers are incentivized to increase their rating. Many of them stay way back at low levels to farm noobs. This is called smurfing or low elo farming and makes the game less fun for everyone. It also means that new players have a hard time earning as it them. Be for everyone in our community, and we believe this change will help ensure this. As more casual players enter the arena and skilled players push their ratings, and it will be more fun for casual players. More casual players queuing will allow these new trainers to match with those at their level and the more rewarding experience. Ooh, uy, Chrysler, Angeline, uy, nakagamit ako na account ni Habi. Sa panitikan, hehehe, nice. Right, hello Mami Angie. So thanks sa mga viewers natin. So nag-update si Axie, and tingnan lang natin yung implication nito sa atin guys ha. Balikan natin yung group chat natin. Natambakan na yun, dami-dami kasi sinasabi dito. Right. Alam naman na yata ng lahat to. I wish ganyan na access ko. Wait lang, backread lang tayo. Wait lang guys ha. Hindi ako maka-backread ang bagal eh.
Ito. Ito kasi yung announcement. Sabi, saan na ba kayo? Balikan natin kayo. You know, work habang nanonood. Sige, brother. Nicole Badilla, shout out. Starks, shout out. Chrysler, shout out. Errol, shout out. Sige, basa-basa lang tayo. Right. PvP season. Oh, 40. Wait lang. Sabi, season 18, 50% na lang daw. Ay, mas matagal ang season 18. O, para makakyat tayo ng ng ranking. Tapos, na-adjust yung SLP earning mechanism by having the SLP Cup for Adventure. So, imbis na 150 na lang, mas mabilis mo matatapos yung adventure mo, pero 50 lang makukuha mo. Tapos, yung daily quest gagawing 25. Guys, yung sa inyo 50 ba? 50 pa din ba? Sa amin kasi 50 pa din tong daily kanina eh. Baka bukas ma-implement tong 25 daily. So, technically, 50 sa adventure, 25 sa daily quest. So, bumagsak nga siya. Sa PvP, yung mas mabilis ngayon. Ayan. So, in light with this, kailangan nating i-train tayong lahat. Kailangan natin mag-train lahat papunta sa tawag dito, hindi papunta. Kailangan nating i-train yung sarili natin na gumaling sa arena. So, para dyan, may pinapanood ako eh. Wait lang ah. Papaste ko. Babalik ko lang tong video natin. Balik lang natin dito. Ayan. So, samahan nyo guys, panoorin lang natin to. Makes eToro a better place to trade. With eToro, I can trade alone. Sir, kanina 50 pa kay Habi. Oo, baka bukas ma-implement. Sana hindi. Hey, what's up, guys? Pero pag natuloy yun, negative yun. Pero let's see. Sir, bali ano na po ang maintaining SLP namin ng mga newbie? Not receiving enough video to maintain smooth streaming as such view. May buffering daw kayo. Naglalag ata, bagal lang net, sorry. Ay, hindi niya kayang pagsabayin. Ayan, sa 70-20. Nandyan pa ba kayo guys? Type 1 nga pag nandyan pa kayo, naglag ako ng konti. Shout out JR Arnel, no? Naalala ko na pangalan mo. Tama ba? Wait lang. Lilista ko lang kayo habang nagbabuffer tayo. Type 1 nga, type 1. Diyan pa ba kayo? Ayan, yan. Medyo may delay. May delay. Ano nga yan? 998. Lista tayo. JR, si Arnel to eh. Arnel de Galacia. Sino pang nandyan? Nicole Badilla, nakita ko. Stay lang kayo guys ha. Nagre-review lang tayo. Chrysler nandyan. Ay, mali. Sino pa nandyan? Errol. Diyan din si Gian, nakita ko kanina. Pinakauna dito kanina si Gian, so +1 so dyan. Sino pa? Yan si Starks. Ba't wala ka dito, Starks? Ba't wala? Yun. Mami Angel. Sino pang wala? Yes po, tama. Yan, salamat sa pag-confirm. Type 2 na lang sa wala. Or i-memorize nyo nga yung number nyo dito para sa next na nandito kayo. Type nyo kung ano number kayo. Ha! So, dali. Right. Try natin kung magple-play na guys ha.
Hey, what's up, guys? This is Vince from WhenInManila.com and WinPlays talking to you about everything Axie. And today we're going to give you 10 tips on how to Panoorin get lang your natin Axie to. game to the next level. This will help you become a maganda pro yung dinidiscuss and niya. maybe get you into the top 100 in the season, at least top 300. Because here is the Yan, last shout out season, sa When my in first Manila season that I Plays. tried. Like, I just started playing Axie then. And it seems, Laki ng I don't know if rewards, this will be changed every season, but it seems in the past, if you're in the top 300, you get Labo some ba? form of reward. Or even if not for the Bakal lang season, net. just if you're playing regular PvP matches, the higher your MMR, the more SLP you earn. So that way you earn technically more money. MMR Yan, for Albert, newbie okay ba standing yan? for Mas matchmaking maliwanag. rank. So the higher your Malinaw ba? MMR, Malabo? the harder because you're fighting people in the same high rank. So it's harder to win. So they reward you with more SLP. So here's 10 tips, especially for newbies that might not know these, that can really help take your Axie Infinity Gaming to the next level. So again, as you can see, last season I fell barely into the top 100, which is, and I'm still proud, still very happy about that. Currently, I had a bunch of bad losing streaks, fell to 300 right now, but I don't know, it's been crazy off season, people going up to level 3000. So here we go. Here's tip number 1. Card placement matters. Let me show you. I think. With eToro's Copy Trader, you can copy the top performing investors, meaning I can put all my time and effort. Shout out sa 8 viewers. Salamat sa What pagdaan. you might not, what a lot of people don't do. Let's get it. What a lot of people don't do is when they're placing their Axie cards, they just dump it. They just throw it out there. But what you don't know is placement matters. Here's an example of a plant. Now, newbies, when they place their cards out, let's just say you drew these 4 cards, and they just randomly place them out, doesn't matter. But here's the thing, if you think about it, placement matters a lot. And the perfect example is this gas card. It applies poison each time this card is used. And poison for every action does times 2 damage. So if it has 1 poison counter, it does 2 damage every action. So if I place this last, it won't do any extra poison damage because, you know, it gets the poison after the action. But let's say again I have these 4 cards, I drew these 4 cards. If I place poison first, this Gas Unleashed, it applies poison. My next action, when I play this card, it does +2 damage. And then my Nood lang next tayo, guys. action, it Review does lang another tayo. +2 damage. And then my next action, it does another +2 damage. At the same time, if I see the opponent has a card that could possibly stun me, and I have these 4 cards, I might play this card first. If you're not familiar with this card, pretty much it's just a defense card. All it does is give you shield, but it still takes an action, and it just doesn't do anything. It just, you know, he does a little animation, but it doesn't do anything. But if you're stunned, it still takes away the stun. So if you see that the opponent has a stun card, you might want to play this first and then maybe the gas card next. So card placement matters. It's much more important, especially when you're climbing the ranks and you know how many Panoorin times natin, tas you've i-practice lost natin because to the mamaya, opponent mga survived tinuturuan by natin. 1 Totoo. life, by 10 life, whatever it is. So number 1, this card matters. placement. Placing this first would have mattered. So card placement, the order you place them matters. Make sure you read your cards Card and placement. understand them. So that's Yeah. tip number 1. Here we go with tip number 2. 10 tips. Axie position matters. When you're placing a team, Axie position. you don't just randomly place a position, their positions. This actually matters because you could randomly attack, and I will show you a sample right now. I will with my favorite placement. I'm sure there are other creative placements, but here we go. Okay, here we go. So position matters. I recorded this. I purposely played this level a certain way. Hold on, it's on the next part. This is my favorite position. If you're not familiar, just do this position. Okay, have 1 in front and 2 up there. The reason that matters is because if you line them all up in the middle, or if you have them split up
here's what's gonna happen. Well, first let me kill this front ones before I show you the example. So here, watch this. I did these actions. Don't worry about my actions. I just did it to show a point. So there you go. I did damage to this one because what happens? Axies attack the closest enemy to them. If you're on top, these two are equally distant to the guy in the middle. They're equally distant. But if you're up here, this guy's the closest. You're sure to attack this one, this opponent. But the problem is, so see, I dealt that much damage. It just needs one more final blow, and you want to kill things, because if not, they get to attack, rather than just doing little damage here and there. It's usually better to just kill something. And look what happens. He's going to attack. He randomly attacks one of the two, because they're equidistant, they're equally distant. So now, instead of attacking this one, which he could clearly kill with these cards, he attacked the bottom one, which it doesn't die. And now they get to both attack me and do damage. So that's why position matters. If you're not sure what's the best position, and I have seen some people play different cool combinations of positions, so just understand your axes and play around with it. See what's best for you. But if you're not familiar, this is one of the safer ones, and I've just stuck with this ever since. But yeah, this would be a good starting position for you. Okay, so that's tip number 2. Position matters. Tip number 3 is be patient. If you don't have a good set, if you don't have a good card draw, Be patient now. I would rather just pass. Like this chomp. It applies stun to enemy when comboed with at least 2 additional cards. Let's say you don't have 2 additional cards. You don't have a 3-card combo. Unless, you know, there are times where the enemy is like at 10 life and you just want to kill it and this is the next Axie up. Yeah, okay, go ahead with the 1 card. But other than that, you kind of just want to save your energy. Don't just play cards for the hell of it to get it out there. Also because every turn you attack, you have to go through shield. So doing one big attack, that way the shield is broken and all your Axie attacks get through, is usually better rather than doing 2 attacks here, 2 attacks there. So let's just say you do 2 attacks this round and the Axie had 100 shield. You did 200 damage, only 100 goes through. And you do the same thing next round where the Axie does 100 shield again. You do 200 damage and only 100 goes through. So in those 2 turns, you only did 200 damage. Because it had 100 shield, 100 shield. As compared to if you just didn't attack that first round, you attacked all 4 cards on the second round. Now, he does 100 shield, you do 300 damage. Well, you do 400 damage, but 300 goes through instead of just 200. So, depends on their on the skills they have, but also the damage that goes through. You get to break the shield and more damage goes through if you save up for it. So be patient. A lot of times being patient, people just want to attack. But being patient, I feel like, especially the higher the level, I see them skipping 2, 3 rounds, sometimes 4. But of course, it still depends on your cards, depends on the opponent. But I feel like I'm impatient at times. I feel like the more you win this game. So do save up your energy. Be patient. Times, here's energy. There's a recent. Ignore the defeat. But count energy. Next, count energy. Panoorin natin yung commercial. Nagpa-buff ba, guys? I-review lang tayo. Ganun tayo papanoorin. So many times. Here's the energy counting. So you start with 3 energy. I played a gain energy card and an eat energy card. So now, from 3, I went down to 2 for playing this. This is free. And then I will get 2 back, so I'll have 4 energy. At the same time, he starts with 3. He did not do anything, but he lost 1 energy. So now he's down to 2 energy, and next round he gets another 2. He's at 4. Now, this is really, really, really what separates non-pros and pros. Even though I hate math and I have a hard time with this, I'm still trying to get better at it. But if next turn, you know, and down the line, you know, oh,
he only has 2 energy. He used up his energy. He only has 2 energy next turn. I can attack now because he can't do much. Okay I know he naman. won't- Alright. Review It lang tayo, helps a Mami lot Angel. if you Thank know you. how much energy the opponent has. It clearly differentiates the pros to the non-pros. So knowing how much Nire-review? energy he has, Nire-review kami or at ng least having strategy. somewhat of an idea in the beginning, and people make mistakes. It's so hard to pay attention to the energy all the time. But if you have a rough idea, he probably has 3 or 4 energy this turn. You know, it helps a lot. So counting energy is a big thing. You need to know the cards. If they gain energy, if they lose energy, how much they cost to play. And that comes with playing a lot. You'll eventually get used to the cards. It's hard to memorize all the cards off the bat. But if you're trying to get to the next level, if you're already breaking in like if you're already MMR like 1,900 and trying to get into the 2,000s, that might be the difference. That's tip number 4. Tip number 5 is counting cards. Counting cards is huge. Like knowing what cards they have. Like for me, the spike throw targets enemies with the lowest shield. If the opponent sees that I've used 2 of them already, then he should know roughly that his back end people are safe. Whereas compared to if he sees I haven't used them, then he might want to be careful on, especially if his tank attacks, he might get, if his tank puts up any shield, because it targets the enemy with the lowest shield. So the pros I play against, when they know I haven't used these cards, they rarely do anything with their tank. Or there are the really good ones who they will put high shield, high damage with these 2, and then they will put a small shield poison card. So when I attack the tank, I get poison 4 times and it does 8 damage to me every turn, every action. So that's really knowing the defense. Another thing is also the pumpkin card. Let's see if I can. There you go. Oh. Ah, yeah. So the shield cards are a big deal too. Knowing, see, like this sticky goo. Knowing that he has 2 of them, you have to be very careful because you could get stunned. At the same time, with my plant, having the pumpkin card that does 110 shield, if he knows I haven't used it yet, then he might get weary with attacking my plant if he was paying attention. Whereas compared to if he saw that, oh, he's already used 2, and the cards haven't cycled yet. And the cards cycle meaning you have to draw all 8, 16, 24, all 24 cards before you get something you've already used. It's pretty much one deck. They have 8 cards each. It's shuffled together, and you draw from that deck. It's not reshuffled. Your discarded cards aren't reshuffled into that deck until you've used up all the cards. So if he sees he's already used 2 pumpkins, or I see he's already used 2 sticky goos, I should be safe from defense. So it helps a lot. So counting energy and then counting cards. That's tip number 4 and 5. Here's my next tip: is check out the teams of the top 10. If you're still fixing up your team, moving up, upgrading your team. And here's where you go. Here's a great resource. It's Axie Zone /leaderboard. Axie.zone/leaderboard, and it will show you the top 100 players, and you can just check them out. In fact, let's check out number 1. Let's open a new tab, click on that, and these are their Axies. So it shows the team upgrading your team, and here it will show Axie.zone/leaderboard, and it will zone/great resource. Moving, here's a great resource. It's Axie Zone/leaderboard. Axie.zone/leaderboard, and it will show you the top 100 players, and you can just check them out. In fact, let's check out number 1. Let's open a new tab, click on that, and these are their Axies. So it shows the team that was last used in battle and the team that was most used in the last 100 battles. So it seems that he has these 2 consistently, and this is a new meta I'm seeing, that they have 2 hardcore tanks that are hard to get through, and then 1 DPS at the end. So I guess he's playing around with this Aqua instead of the very, very soft, what's it called? Beast.
beast. But you can just right-click Paisip them. siya eh. And then let's see. And it shows you that exact Axie. So if you're trying to upgrade your team, this is a great resource to see, hey, these guys in the top 10, you know, they're using these. So this one, you can see it's a really good tank. His second tank does a bit more damage. They both give him, this one has Vegetal Bite, this one has this guy, so gives some energy. This one, they both disable the mouth cards. This one is Pumpkin. This one allows you to get energy as well and has a very high shield as well, 80. And he's playing around with this guy for his DPS. Not as strong, but I assume this one, since this was used more, I assume this one got him... Yeah, this is straight up DPS. So this one probably got him into that number 1. Anong DPS to? Destroy 250 on critical strikes. Ooh. Hindi siya nag-double nut. If last extant. One spot. So, and then you can compare, you can see, okay, here's number 2. What does he use? And it seems, oh yeah, he seems to have a consistent, is this a Terminator? Tank and DPS Beast. And then you can check number 3. Anyway, the list goes on. So that's my next tip is you can check out the top players, top 100 players, and see what they use. You can even look at their win percentage. Oh, look at this guy at 3. His win percentage is pretty high at 61%. Here's a 63%. Let's see if there's anything higher than 63. Hope I don't miss anything. But yeah, 63 so far. Oh, 63%. He probably just didn't play enough games. But he could probably move up higher if he plays more games. But let's say 8K. Oh yeah, I've heard of this guy. Oh yeah, he has a consistent double aqua. I heard, if I'm not mistaken, he's been playing this for many seasons. This double aqua plant combo. So yeah, might want to check these out. Tingnan natin guys. Ano ba meron? Diyan pa kayo? Sorry ah. Nagre-review lang tayo. Sino pa nandyan? Plus 10 sa langit. Leaderboard. Mababa pa oh. Daling pumasok ngayon. Kahit nga may nagchat-chat ng pera-pera dito. Dami 0.09 no. Oh, meron naman pala gumagamit ng mga ano natin.
Apply 2% when played in a chain. Deal 120 damage. Apply aroma pretest for this target. Oh, backdoor oh. Tapos yung plant niya. Poison, energy steal, 0, tsaka 59. Hindi rin kailangan pure eh, no? Champ, snail shell, lagging, thorny. Aqua na Terminator cards pa yan. Last used, most used, pareho lang. Kasi siya yan, si X-Gem. Tignan natin to. Boring. Ha? 15? Isa rin yata ate. Try natin to. Ito, Terminator. Ano natin to? Oh, may energy gain siya. Jump card. May debuff siya ito. Targets the furthest enemy. Apply 2 poison to target. Apply 2 speed. Oh, walang pumpkin pero nalalaro niya. Tibay ah. Okay. Okay, pero gets natin yan. Tuloy natin ang panonood. My next action, when I play this card, it does +2 damage. And then my next action, it does another +2 damage. And then my... Here's the energy counting. So, you start with 3 energy this turn. You know, it helps a lot. Instead of the... So if you're... They both disable the mouth cards. These guys in the top 10, you know, they're using these. So this one, you can see it's a really good tank. His second tank does a bit more damage. They both give him very high shield as well, 80. And he's playing around with this guy for his DPS. Not as strong, but I assume this one, since this was used more, I assume this one got him... Yeah, this is straight up DPS. So this one probably got him into that #1 spot. So, and then you can compare, you can see, okay, here's #2. What does he use? And it seems, oh yeah, he seems to have a consistent... Oh, look at this. Oh yeah, he has a consistent double aqua. #6. You can pretty much go to your battle log. Click here, and you can check for... There you go. So let's go to this one. Ignore the defeat. Let's go to this one. But actually, you should review defeats. You can see, so you can see how'd you win, how'd you lose. You can slow it down if it's going too fast. You can go half speed if the cards are coming to. So you can see. Let's go to this. If you don't already go, number 7 is review. So you can go. You can go to, I'll show you where it is if you don't already know, and I did it already, but you can pretty much go to your battle log, click here, and you can check for, there you go, so let's go. Highly recommend you go through them, especially for the close battles, or especially when you go through top players, when you think they had really good cards, and or even similar teams to you, but they beat you really bad. It's like, how did he beat me? We have the similar team. What did he do differently? That might be a thing to do, is to review replays. Next tip number
8 is no buffs and debuffs. We actually have a resource on our when Manil plays, but for newbies, they don't know a lot of buffs and debuffs. Some of them are stackable, like it says here, which means it doubles. So let's say you have 2 attack ups, it's attack 20% and another 20%, roughly 40%. Roughly, because I think it's 20% the first time, and then I don't know if it's 20% on top of that. But roughly 40% attack up if you have 2 of that. Same with speed up, morale up, and then same goes with speed down, where it's also stackable. So knowing what stacks, knowing what these symbols mean, knowing that, hey, this stun, actually, some people aren't familiar with stun on the defense side. They just think stun, they just lose an action, they just lose an attack. But actually, stun also works the other way around on salamat sa defense, pagdaan. where if the opponent is stunned, Tulog na, magalit pa my mama mo. attack ignores shield. See? Next attack misses, or next Sino Gian? incoming attack ignores shield. So let's say they have 5 life left, and they're stunned. Magla-live tayo And bukas, they guys. put up like 200 Nalaro shield, ako bukas. because they don't know that, hey, the shield is pointless because any attack that comes his way, ignores shield. So they just wasted energy by putting up 200 shield. So, yeah. No buffs and shield. So they just wasted energy by putting up 200 shield. So, anyway, ignore shield. So, let's say they have 5 life left, and they're stunned. And they put up like 200 shield, because they don't know that, hey, the shield is pointless because any attack that comes his way, ignore shield. So they just wasted energy by putting up 200 shield. So, yeah. No buffs and debuffs. That is tip number 8. Tip number 9. Oh, and you can check this out on Wimplace. We have it pinned there. I'll post links as well. Tip number 9 is know the circle of life. Siguro mga 8 o'clock UK time. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Mga 3 p.m. Pinas time. Hoy, Paulo Rivera, shout out. Nagre-review lang kami, brother. Nakabahan ako PVP na daw uso Shout out sa'yo, brother. Mga scholar dyan, chat nyo yan si Paulo Rivera. Dami pera niyan. So, 3 o'clock Pilipinas time, Sir JR. Tuloy lang natin yung review. So, tip is, ano pa yung sabi niya? Review. Pwede na ba mag 2-player? Practice tayo. Sige. Pwede na ba? Add friend na tayo Tara, G. No buff and debuff. Ano pa yung review niya? No. Check mo nga, pre. PvP effectivity. 9 Last 4 minutes. Tapos na to. is know the circle of life. There should be a Lion King Circle of Life song coming. Anyway, know your type of Axie and the Axies they go up against. Like if So, you're aqua reptile, tayo. So, you do lamang 15% tayo more sa damage mech. against aqua and birds and dawns. At the same time, if you're a bird, you do 15% less damage to reptiles. So this is the circle. Three classes. They will do 15% more damage to 3 classes, and they will get 15% less damage from Mas them importante as well. So energy know this management. circle of life. It's very, very Pati type weakness. effective to know it, to know if you'll do more damage against this class and know which classes are better to attack. Tama, Let's say you're trying Kasi to hindi kill ko tinitingnan you're itong trying to kill effectivity plant, minsan and you have a bird, and you also have a beast, and they both have 4 cards ready to attack, then you might go with the beast instead because it does 15% more damage in case the plant shields and whatnot. So yeah, know this circle of damage for PvP efficiency. And my very, very Wait last lang, screenshot lang natin yan. my very Meron naman last tayo nun. tip is
know your opponent's cards. Click on your opponent. Especially newbies, they don't do this. Your So ignore this opponent's because this is a cards. replay, so you can see the cards here. On an actual PvP, you can't see their card. You only I was talking. The also has shield. Yeah, Cards baka may bonus will cards take you. Card placement matters. Don't have a good check is review replay. Alright, salamat sir. When in Manila place. Nice. Yeah, pa-practice natin yan. Exit na tayo dyan. Good morning, Janine Cipriano. Tara pre, G tayo, G. Parang Pau. Pa-practicing ko lang natutunan ko sa pinanood ko. Shout out kay Kyla, siya yung gumawa niyan. Sa mga sa mga manager na gustong gumawa ng ganito, PM lang natin si Kyla. Sabi niya lang to 500 lang yung paggawa nito. Ito pa, 200 lang. Ganda Ganda Kuha pati yung tattoo ko. Sige. Laro tayo. Hi Janine, shout out. Laro tayo, practice. Gumagana na ba battle lag? Ito, friend ko si Pau. Pero ayaw, i-try natin. Laro tayo. Okay, one game. Miss ko maglaro Volumean natin ng very light. So, sabi niya, Bok Pau. Kilala mo si Boss Pau? Bok Pau, kilala mo yan? Ay, magkakilala pala kayo Tayo kumana yung natin. Hindi ko siya ni-launch as Hindi natin siya ni-launch as admin. Mamaya ayusin natin. Ka-countdown na to Know your cards. Yan. Tapos plant yan. Hindi to Don? Attack tayo dito. 1 card lang siya. Nag-pumpkin siya. 1 card siya. 3 minus 1, 2. Bawasan natin siya. Minus energy siya. 1. So, 3 cards lang siya. Next round, 4 rounds tayo. Alright. Tapos, last card, attack yung Axie ko. Meron siyang 3 cards. May Ronin ba siya? May Ronin siya. Attack yan. Sabi na Nag-Ronin siya agad. Buti tayo. Plus 1 tayo. Minus 3 siya. So, 0 energy siya next round. May buhay tayo. Nice. Tama yung ginawa natin doon. So, 2 energy siya next round. Nice. 5 energy tayo. Ngayon, basing sa buff and debuff, hindi ko alam kung naka-open tayo Axie debuff. Wala tayong kodigo guys Saan yan? Ito. Hindi pala. Doon, lamang ang beast. So, pwede tayo mag-attack sa kanya. Kahit ito lang gawin ko sa kanya, mamatay siguro. Pero 4 cards tayo kahit ganyan. Yan. 2 cards lang mabababa niya. Kukomboyin ko siya, patay siya. Patay siya, boy. Diba? Nice. Tapos, heal pa ako. Yun ba yung nag 2 cards niya? Nag 1 card siya dun So, 3 cards siya sa round na to. 3 cards siya. Pwede siyang Sige, chill lang ako sa round na to. Nag 2 cards lang siya. 1, gain energy. 0 yun, no? So, minus 1, 2, plus 1, 3. 5 siya sa round na to. Magpa-pumpkin akong isa. Plant dusk. Kaya mag-combo nga tayo 4 cards. Uy, nice. Hindi siya nag-shield. Nice. Patay yung aqua niya. Ako, walang advantage. So, same lang. Koy, risky oranda.
Ganun ba yung arrangement nun, pre? Patay ako. Patay. Nag 3 cards siya. So, 2 cards lang siya sa round na to. Yan. Pwede nating i-give up. Koy, risky, Oranda. Ako ba yun? Saan ba yung Koy dyan, pre? Koy, risky. Ito ba yung risky? Oranda ba to? Hindi ko alam yung pangalan eh. Skip lang ba? O, skip daw tayo, sabi ni Master. Mabato siya 3 cards. 0 siya sa round na to. 1, 2. Uy, buhay. Ay. Batuhin ko siya neto. Nag-lag pa ang puta. 3 card lang mababato ko eh. Tama ba, Boss Pao? Skip ulit? Sayang oh. Patay na yan eh. O, sige, skip. Mag-energy ako. 2 rounds. Bang. O, tapos papatayin mo ng aqua mo. Oo nga, no? Tama ka dun, pre. Hindi ko naisip yun. Tama pala. Yan, bomba. Bomba na natin lahat. Last natin to. Wala na yan. 110 na lang. 110, 120. Magto 3 cards pa siya. Basta huli Oranda. Huli Heroes Bane. Ito ba yung Oranda? Bang! Nice. O, diba? Galing. Tara, Discord, pre. Tara. Wait lang. Re-reset ko lang yung stream. Diyan pa kayo, pre. Diyan pa kayo, guys. Sorry, naputol ng very light. Testing. Ayan. Testing. Alright. Okay na. Ayaw gumana kanina. Saan si Pao? Pasok tayo kay Pao. Music hall daw tayo. Musta, Pao? Diyan pa kayo? Type 1. Balita, boss. Oh, yun, oh. Type 1. Sarap ng boses ni Type 1, oh. Hey, sarap. Ayaw pa ata yung, men? Yung parang tournament na, style. Ayan, dyan pa sila. Nice. Salamat. Salamat. Ano, boss? Kamusta? Anong feeling mo sa mga changes ng SLP? Kabado, pre. Pero ito nga, inaaral ko nga yung changes, eh. I mean, yung game. Kasi kailangan mag-focus sa arena ngayon, no? Kailangan ng PvP na ngayon. Ano sa tingin mo? Okay ba yan? Okay yung changes kasi mas na-control niya yung yung oversupply ng SLP. Kasi pabagsak presyo, no? Good move. I mean, too late. Medyo late ng konti pero good shit na ginawa nila. Oo. Nakakakaba actually yung pagbagsak ng SLP nung isang araw. Umabot ng 8? Ay, umabot ata ng 7 eh. Hindi ka ba nagbumili nun? Marami ka ata stock eh. Hindi, marami akong stock. Hold lang ako. Yun o. Yun, pogi talaga ni Boss Makoy yun. Yun, no? Yan o. Wait lang, halikan ko lang daw ng good night yung asawa ko. Yun, no? Kailangan bago baka mapalo. Right, let's G. Yun, no? Sorry. Shout out kay Boss Pao, siya yung may-ari nitong Ishi University. Yung mga isko ko dyan na hindi ko maipasok, sa kanya apply kayo. Sa kanya galing yung template ng natin, Discord. Right. Baka gusto mong pagawa ng logo mo, pre. Magaling yung mga tagagawa ko ng logo. Naku, may logo na. Meron na ba, pre? May naunahan na. Naunahan. Oo nga, ang daming mga isko na daming talent. Parang poison meta sa top ah. Daming magsisibilihan ng Terminator niyan.
Balak ko Hindi. mag-build ng anti-terminator. Hindi Terminator ang uso, pre. Ano ba? Poison. Poison? Grass snake. Yung poison na yam o hindi? Yam sa plant, tapos reptile grass snake. Kaya try nga natin magpa-guide kay Boss Pao. Tingnan natin. Mukhang ito magandang meta. Ito yung Alin? mga sa top meta ngayon eh. Ano ba ibig sabihin ng meta? Most effective Team, Hmm? ganon. Most effective tactic available. Ayun. Kala ko parang parang may Parang mga ano lang, special yung pala most effective. So, hindi Terminator. May mga nasa Aqua nga na nasa top eh, no? AAP, Mayroon din. Aqua Beast Plant or medyo Aqua Plant. Kasi ako ano pa rin ako ngayon eh. Ano ba ako? Reptile bird. Reptile Bird. Ang EVP ko ngayon. So Skip far lang so ako good. dito. Oh, nag-skip din siya. 5 cards. Daming nakabis na Ronin eh, no? Men, yung yung bis ko, ni-stop ko ng breed. Bakit? Wala, ang papangit ng lumalabas. Walang combo. Eh di, ibalik mo sa ano? Ano tawag ba? Mag-breed ka pa balik. Paano pabalik? Kaya yung mga anak mo ngayon na medyo maayos, breed mo generation pa balik. Paano? Kaya di ba may ilang generations na ba yung mga beast mo? 4, 5? Sabi mong, kunwari 3. 3. So yung mga pinaka-latest mong beast na maayos yung kill set, Oo. i-breed mo sa kanunungan. Sa mga lolo nila, parang ganon. Oo, ganun. Oh. Breedan mo lang ng isa, dalawa, para lang may bago kang genes. Galing sa Ganun. lolo nila. Oo, ganun lang din ginagawa ko pag medyo Umaasim. na ako ng ano. Oo. Oo. Aray ko. May energy na 5. Sarap. Hindi ko tuloy na bilang. Nag-ubos siya ng energy dun eh. 2 One. energy sa round nito. O 1? Ano yung Two. magagawin? Patayin mo ng ano? Not. Ng nut. Ito pa, pwede pa mag-backdoor to. Nut. Yan. Pwede ka mag-backdoor, yun. Ayan, backdoorin natin. Oo. Magba-backdoor din siya. Hindi, wala siyang backdoor. Buhay. Uy, buhay. Ay, hindi nag-backdoor. Kulang. Sayang yung skill ng nut. Mali. Hindi tumira kasi yung harap eh. Nag-armor Mali. yung harap. Oo. Pwede tayo nito. Huwag na, sayang. Nabato ko na. Mababasag din yan. Nag-backdoor siya. Ako. Ay, energy. Buhay ba ako? Uy. Oo nga, no? May bawas sa energy niya. Malalaman na ilang energy pa siya. Wala siya energy. 2 cards lang siya next round. Sayang, oh. Ayan. Mag-skip ka dyan? Skip ako dyan. Kasi wala na rin kwenta yan, eh. Oh. Babato yan. Atat to, eh. Sabi Mahalas na, ka lang pag may isa pa siyang backdoor. Wala. Yung ibon. Eto Two tayo. energy lang siya. Hindi kang mapatay. Patayin mo na yan, Patayin mo na yung beast. Beast. Ganyan gagawin mo Wag. dyan. Hindi. Baka Ang dami Baka- energy mo dyan. last turn kasi yung last turn yung beast mo, pre. Oo nga, no? So, wag yan. Eto. Dami ako. Ito, Aqua na 3 cards. 3 cards aqua lang. ito idle tayo para hindi sayang. Actually, 4 cards aqua mo kung gusto mo. Sige, para sure ball. Mm. Pero idle titirahin niya 2 cards siya. Hindi magbabato yung isa dyan eh. Tingnan mo. O basta hindi nakadikit yung risky sa harap. Ayan. Kailangan ko ba yung risky? Oo, kailangan pa yan. Ito. Kailangan mo yung koi. Pinaka-importante dyan yung koi. Asan yung koi dyan? Ito? Yung upstream. Tapos ito. Ayan ay puti. Buti na bato ko pa.
Uy, buti nag-shield ako. Hayop siya. Back siya. Nice. Patay itong mokong na to. Galing talaga pag ano. Galing pag mayroong nagga-guide. Oh, paano yan? 3 Ay, cards pa patay din. mo na yung ano, 3 cards mo na yung ano. Ito. O, Hindi, ito. 3 cards mo na yung aqua mo. Kasi first turn ka kasi nag-koi ka. Ano ka na? Magbabackdoor pa yan dyan. Di na. Ay, hindi. Yeah. First turn ako eh. First hit na yung ano mo kasi nag-koi ka. Tingnan natin. Yan ang pag-arali mong outplay, pre, yung aqua mo. Diyan ka kasi mag-outplay lagi ng mga birds. Oo. Kailan pabilisin mo siya? Parang before mag 1-on-1, Mapabilis mo siya. papabilisin mo ng upstream ng koi. Oo. Para galing, may turn advantage ka. Victory! Delay Harap yung na. YouTube sa'yo, no? I-share screen ko nga sa'yo para live sa'yo. Sige. Wait lang, hanapin na yung Discord natin. Ano ng MMR niyan? 1-2 lang to, pre. Yun. Hindi, nag-reset naman lahat eh. Ay, pala. Share your screen. Dito tayo, share. Yun, no? Tara, Yun, no? tara. Angas, may tutor si Makoy. Oo, malakas tong tutor natin, sir. Pati sa panchichicks ko sa hospital, to tutor ko. Hi, puta. Good boy po ako. Wala akong Boy, apply ka ng ano. Mag-open na. Ayoko na. Gusto ko na mag-resign. Uy ka na. Axie life na lang, oh. Eh, ano, pre? Ay, Sip-sipan puta. mo ng vegetable saka October. Ayan. Papalitan mo yung visa mo, pre, ng DP kay Cha. Ay, hindi ko. Di ba naka-skill tayo? Palipat mo ng dependent para kahit Oo, yun wala nga. ang trabaho. Papalipat ko nga, oo eh. Swerte mo, pre. Pakasal mo muna daw kami. Oo. Hindi, baka gusto na Pilipinas na lang kami. Ako doon, binabaha. Yun nga. Dito rin binabaha yung mga train eh. Oo, nata-traffic mga train animal. Wait lang. Ano yun? Skip. Hindi siya umatak. Panalo. Sayang, Advantage ka pumpkin. yan. Advantage. 5 cards 2 siya. energy, 4 energy kayo pareho next time. 4 energy pareho. Tapos na naman. Tas yan Pwede tayo. mong ano yan. Mag-ano yan, Ronin pre. siya. Magro-ronin. Hindi. Mag-shield ng plant yan. So, pwede kang mag-backdoor. Ito. Backdoor koi-koi. O, backdoor koi-koi. Tapos carrot. Tas carrot. Oh, hindi siya Yun! Galing mo, Patay! wow. Galing, pre! At, ay, ang Galing kanyang ng coach. beast. Hindi niya pa nabato yung ano. Galing ah. Tibay. Ilang cards siya nun? Hindi siya nagbato ng card. Sa plant niya nilagay yung barahan niya. Poison siya. Nakaikot ka pa ng Gusto. poison. So, ganyan niya. Pag yam yung kalaban mo, sure ball sa sure ball, ano yan? Triple knot na yan. Knot na. Sure ball na ano. Oh. Sure ball na skip yan sa first turn. Pag nag-skip, pag nakabunot yan ng double serious, titira yan. Pero pag nakabunot ng ano yan, pag hindi double serious yan, skip yan, tapos mag-yam sa next turn. Aray, Patay oh. aray ko. Skip ka niyan. Ano pre, isang heroes B na lang. Para Saka sure ng ball. heroes B. Okay na. Enter na. Mabaliktad niya pa sa end round. Ba't tumira siya? Balak pa atang mag-quad. Tapos, ano ba yan? Ilan speed niya? 42? Risky, ano? 42. Risky o random na lang. So, bilis naman ako eh. Reptile yung kalaban mo, di ba? Oo. Risky. Hindi ito. Wala naman siyang snail shell, di ba? Kasi mauna siya titira sa akin. Oo. So, pag beast ang inuna mo, pwedeng mapatay na yung beast mo. Or may stun yung beast mo ng champ niya. Oo, ano. Tingnan natin. Mas 4 cards nga siya. Ano yung binato niyang 4 cards? Upswing is... Patay sana yung beast, no? Sakit to. Yun, swerte mo.
Skip ka niyan. End turn. Next turn. So, ilan na energy niya dyan? Next turn ka na lang. Tira yan. Iba nga yung Okay. galaw. End turn ulit. Unahan mo na ngayon. Hindi. Panalo ka na. Pag ako end Ano? turn ulit. Risky perch koi. Panalo ka na. Hindi mo na ititira to pag ikaw. Di May na. isa pa oh. Mapapatay na rin naman yun pag tumira ka eh. Pag ako siguro yun, nauna ko pa yung beast. Ayun, nag-shield pa ang hayop. Napatay. Uy, patay na. 1. Sarap naman. Sunod-sunod ang panalo. Kaso walang energy. Wala, practice. Anong strategy nyo ng team nyo ngayon? Hindi nyo nasusunod yung phase 1? Hindi, lahat naman sa team ko ngayon tapos na sa ano eh. Wala nang Tapos na bago. sa PvE. May bago akong konti, 5. Sila bahala na sa buhay na ako. Gusto na gawin. Binayaan no hayop. Kung anong gusto nila. Tapos bahala na sila. Ay, ano yan? Anong plant yan? Ako nga. Walang Ronin. Yung ako nito. Lakas nung coach ko, Sir JR no? Salamat sa pagstay, Nicole. Sayang yung no? Tulog na ba yung asawa mo? Sayang yung nag-post ng isko-isko nung minsan, no? Nako. Kain ka dyan. Veg aroma. Veg healing. Pag yan, inuuna mo yung veg o aroma? Doesn't matter. Veg. Oo, kahit ano. Wala naman siyang pang stand. Wala. Okay lang. O, hindi siya nag-skip. 1. Heal ka. Ano yung mayroon pa siyang heal? Lang. May carrot Walang yung kawan aqua energy. niya no? Hindi ako nakakuha dun, no? Wala. Ano yun? Zero. Patayin mo na ng 2 energy siya. Triple nut. Nut. Magpa-pumpkin yan. Oh. Hindi, 2 energy lang siya. 1, 2, 3. Salamat. Pumpkin. Tumira ba yung beast niya? So, 3 cards siya dito. Hindi, tumira beast. So 2 lang siya. Kahit ano, isang nut lang. Ang Ang nut. nut pro. Di ba magsishield yan? Tingnan natin. Uy, Ipaprioritize binigay ko niya na. Binigay niya na. Ano to? Bago-bagong player to. Bato ng bato. Ito. Patayin mo ng ano mo. Ito. Risky. Hindi, ano mo. Hindi mo ginagamit masyado yun, no? Para patayin mo na kagad siya, ano. Kasi yung parang, yung si Beast mo, parang priority lang ni Beast, papatay kagad yung plant. Ito si Beast. Tapos Aqua mo na yung papatay ng the rest. So yan, ano na yan? Risky, Koi, Oranda. Tapos yung Heroes Bane. Kulang. Basta laging huli yung Heroes Bane. 3 lang. O, tanggalin mo isang risky lang. Risky. Ayan. Ah. Titira ngayon yun. Uy, hindi siya nag-ano. Mamatay yan. Kulang. Naka-barrage siya. I-barrage pala siya. Oo, yung ito. Yan. Skip. Ay, puta. Ano yan? Koi. Tapos, Koi Heroes Bane. Ayan. Try na yan. Hindi naman niya 2 cards lang ata siya, hindi naman niya 2 cards lang yan. Hindi nga bumato eh, oh. Binigay niya. 4 cards Okay. na yun siya. Diyan ka na mag-e-enter. Enter ka na niyan kasi patay na yung beast mo niyan eh. 4 cards siya. Anong cards niya ulit? Yung beast niya? Ay, nung ano? Ano ba to? Aqua ba yung body niyan? Parang beast. Or Beast na Comes. aqua. ay, panalo ka. Inubos Inubos yung na yung energy niya sa barahan carrot. Uy, 2 cards siya. Koi, risky. Heroes Bane. Ay, harap.
GG, 2 cards. Oo nga Sir JR, ako rin Kaya. natututo. Wala pa XP sa XC pero para nakakaliw yung mga combo. Oo Sir, malaking tulong talaga yung mga ganito. Bang! Ayun no. Hero Space. Wow! Uy, buhay! Patay! Nice! Sarap naman, 3-team. 3-win. Inaro. T5 pre ah. Yan ang masarap na laruan yung ganito, oh. Ano MMR mo ngayon? Hindi pa. Dapat sabi ko nga sa sarili ko, mag-uubos ako ng energy ngayon eh. But pre, paano Nato itong mag- battle lag pala? Hindi ba ito nag-auto record? Hindi, sira battle lag ngayon, pre. Hindi nagre-record. Oo. Sayang. 3 wins. So, oo nga boss eh. Boss JR. Lakas nung coach ko. Ano to? Plant ba to? Ay, plant. Plant, beast bird, backdoor. Hindi yan? Ay, yan ang magandang yan ang magandang beast. Itong beast niya. May risky heroes dagger. Ganda. Tapos. Yan. Ay, walang ano yung... Ano ba yan? Damage, deflect. Punta. Ano Range. yung ano niya? Hindi ko alam paano malaman kung range yung card mo or melee. Pag hindi lumapit tong karakter mo sa kalaban. Ah, ganun lang ba yun? Oh. Ano yung bird niya? Dark Soup, Egg Bomb, Kaya mo Patient. na kagad ano yun? Not ano, single combat. Yan. Uy. Di nag-shield. Bang. Bang. Uy, patay. Nice. That's 3 cards din siya. Patay din ako. Okay rin. Ay, hindi pa. Kulang siya, boy. Oh, 0 cards O, din energy siya. advantage ka. 2 ako. Carrot hammer. Hindi, carrot lang. Wala na serious. Carrot lang. Asalo ko lang ng bawas. Kahit mamatay na. Hmm. Oh, nag 1 card din yung Mokong. O, So, patayin mo 3 na cards ng siya. Ano mo? Perch heroes. Hindi, perch. If Ito. Swift tapos heroes bane. Isa dyan patay. Kung ano man titira niya. Tapos ano na? Ano bang mataas sa armor mo din? Isang not crack? Ng armor. Oo. New subscriber po, accepting po ba scholar? Uy, nood ka lang sir. Anong pangalan mo sir? Lilista kita. Serapina Angeles. Patay yung beast. Bang. Bang. Kulang. Yun no? Lakas oh. Yun, no? Bawas pa. Ba't talaga? Tibay 4 wins ah. Ano na? Wala nang backdoor yan. Koy, ano na yun? Risky Koy. Risky Koy para prepare ka na rin sa 1v1. Tama. Ayan! Nag-backdoor boy. Wala panalo ka. Hindi ka bawas. Tapos Uy! nag-crit! Nag-crit out. Ano? GG. Not? Eh, not. Ito? O yung parehong nut? May bearing ba? Pareho lang ata. No? Wala. Kahit ano. 2 cards lang siya. Uy, babae daw. May babae po. Uy. Uy, ko talo ka. Patay. GG tayo, pre. Ah, First lose, may babae kasi. GG. GG. Hindi, panalo ka. Ay, Natalo. kung hindi nag-crit yan, mag-aalalastad. Lastad ka. Oh, 3 wins, 1 lose. Sakit yun pag may energy. Serapina Angeles, submit kayo ng application po dito. At isa-share natin pag hindi man akong maging scholar sa inyo, ay manager nyo. Isa-share natin kay boss. Ano ba i-share to? Invite people, copy. Share ko po dito. Submit kayo po ng resume after reading university guidelines. Yan. Shoutout ulit kay kay Paris University, yun no. Ano? Ilan ng moment? Scholars mo? 50 na? 56. Yun no. 7. The next fight na ulit. Panat na agad. Land duty niya. Wala, kakauwi ko lang.
Tibay, long day, napapaglaro pa. Talaga pag matigas sa mukha. Kaya lang, ayan. Oy, hindi na focus yan. Saan tayong lagay na ito? Come on. Iba yung laro mo, pre. Buti na lang, iba yung galawan mo. Ayun, ano lang, enter lang. Ay, hindi, enter lang. Iba yung laro mo sa laro ko. Kaya pala lagi yung natatalo. Bawas. Bawas. Kaya, ikaw pa ba? 2. Kayang-kaya mo yan. So, minus 2 siya. Di 1, plus 1, 2. Plus 2, 4 siya ngayon. Patas. Backdoor tayo. Babackdoor ka ba niyan? Hindi. Oh, babackdoor ako niyan. Kasi turn 2, di ba? Turn 2 yan, di ba? Oo. Backdoor ka yan. Backdoor ako Apat na cards gagawin mo, hindi. Oo, 4 na cards. Mamatay yung plant 4 ko. na cards. Uli yung Hero's Bane. Kahit mamatay yung plant ko. Hindi, not necessary di mamamatay yan. Babato ng Ronin yan. O, sabi na eh. Uy, dito siya tumira. Hindi pa namatay. Kulang pa. Patay yung ko. Plant ko. Hindi lang yan. Boom. So, plus 1 energy pa siya. Uy, 1, ilan energy niya? Plus 1? 3 energy siya, no? 3. Not, ano mo? Not. Ay, not. Isang not na lang. Para di sayang energy. O, hindi siya nag-shield. Patay din ako. Nag-crit pa. Ay, patay mo na. Isang koi. Ito. Kinakabahan ka rin na may babaeng nanonood lang eh. Ano ba yan? 4 cards. Backdoor. Ano yun? Backdoor. Ay, hindi. Magbo-backdoor ba yan? Sige, backdoor mo na. Backdoor koi. Yan. Dalawa lang. Hero's Bane. Dalawa. Tira Tama. ako na. Patay tayo, boy. Patay. Tulos. Talagang kinakabahan tayo ah. Andiyan pa ba si Ma'am Serapina? Kinakabahan yung mentor ko, ma'am. Naku, kinabahan. Matinik na galawan, boss Makoy. Naku, play lang kayo kung gusto nyo mag-apply, sir. Pero September pa ako mag-open ulit. Ako din, mag-ROI din muna ako. Sabi daw nila 9 daw. Gusto ko malaman kung ilan yung SLP mo sa sa 1.3 MMR. Kala ko ba, Kwan? 9 daw 9 ba? Saan ba yung 15? 1.4? Yun ang hindi ko alam. Malalaman natin soon. Ano bang mine-maintain na na MMR ng mga aqua beast plant mo? Nila? Na walang 1/3 Ronin sila. May Ronin ba yung mga beast mo? Hindi, mga sila. Jaguar Imp. Yung isang chapsuy na babae. Yun yung mataas 1.5. 1.5 MMR, nalalaro niya. Ito kaya tayo. Wala naman siyang backdoor. Titira to. Ito tayo. Ng backdoor tong kanya. Nagkaganyan ka ba? Nagte-3 cards ka ba sa plan? Card? Depende kung... Bang! Nice. Ilang cards yan? 2 cards yan naman? 5 cards siya kanina eh. Nag 2 cards siya, 3. So 5 siya ulit. Magro-ronin na to next round. Pumpkin. Naantay niya yung pumpkin ko. Hindi pa magro-ronin to.
Speed. Ako na lang magro-ronin. Ayaw niya. 1, 2, 3. Pwede rin to. Try natin. Ay, mali. Mali ako. Wala natutunan kay Master. Ano ginawa mo? Hindi ko nilas yung Hero's Pain. Ay, Iisip siya, titira siya. Sofia Arellano. Uy, buti na lang. Tirahin ko ngayon yung plant pa din. 1. Kulang ah. bird mauna. Pwede mo nang patayin ng koy yan. Koy? Oo, magawa maasim na yan. 3 cards. Try nga natin batuhin ng ganito. Uy, pwede. Ayun. Uy, mabuti na lang ginamit ko. Buti na lang. Plus 1 siya. Okay, 1-3 MMR. Tignan natin. 4-3, 63. 1 energy ako, 3. Ko na nabilang ilang energy siya. May nakabilang ba? Grabe na ako. Ay, wait, anong unang titira? Wag mo nang unahin. Ano na lang, Hero's Bane na lang. Kasi patay na yung, mamamatay na yung, Beast ko. Oo nga, 3 cards oh. Ay, naku, na-divert pa yung attack ko. Titirahin ko ngayon yung ibon niya. Nakatipid ka na nga. 3 cards mo na yun. Kahit saan iba to? Kahit saan? Ay, di siya tumira. Sayang, puta. Sayang 3 cards. Isa pa. Ba't di ako bumilis? Panalo ka na. Ba't di ako bumilis Yung papatay na yun eh. Kailan bang maitira mo to para mag... Try nga, ipoprove ko Kailangan nga. maitira mo yung kailangan tatama yung koy mo bago ka mag-up speed. Hindi mag-up speed pag hindi tumira. Eh, unahin mo na yung koy. Unahin mo na yung koy mo. Ganun nangyari nung last round eh. Nauna siya, tuloy siya. Patay ako. Pag nag-crit to, patay siya. Ay, patay ako. Patay ako. Patay. 3. Mali ako dun. Hindi ako nag-upstream. Hindi gumana yung upstream ko, sir. Sir, nangyari. Try natin ulit. Focus tayo ng konti. 3 cards. Focus sa gold. May heal. Target bird if comboed. Wala akong bird, sir. Uy, apply attack. Minus to poison targets. Wala naman siyang poison. Ano gagana to? Ano ginagawa? Ito oh. Wala naman siyang, Yung neuro something. wala naman siyang poison. Puro Yun, 0. Tapsuy. Chapsuy na pre. Itong plant niya lang yung medyo okay. Ito ako yan pag ako. Ikaw ba? Oh, ano yan? Bahala si Batman ata. O diba, nag-skip siya. So, 5 cards, ay 3 cards. Kainin natin yung isa. So, 2 cards. 4 cards kami pareho. Walang kwenta mag-back to row. Sige, try natin. Walang Hero's Pain. Ano to? Papababa MMR. Hindi tumitira. Baka. Hindi ka ba mababan pag lagi kang skip a turn? Uy, nice. Hindi. 1, Nagpapababa ng MMR yan. 3. Buhay ako. Energy. Nice oh. Patay kang bata ka. Patay ka. Patay ka. Nice. Minus 1. 70. Uy. Ilan ginamit niya doon? Nag 4 cards siya. Pero 0 yung isa. So 3. Ano ba yun? Puro 4 card yung ano na yan? 0 na siya. 2 energy lang siya pre.
to, bibigay ko na Enter to. mo na yan. Enter Bigay lang mo na tayo yan. dito. Oh, Naku, galing siya. Nice. So, 0 energy na naman siya. 2 energy lang siya. So, pwede mo siyang patay. Pwede mo na patayin yung beast niya. 2 energy. Gawin mo ano? Single nut, triple nut, Single combat. single nut, nut. Tapos ito. Actually, nut. Hindi. Single combat, dalawang nut. Tapos isang ivory sa dulo. Uy. Para sure ball. Kulang. Uy, sagad. Nice. Nag-shield ba siya dun? Isang card lang, no? Oo. Nanalo ka na, gamitin So, mo na 3 yan. cards. Ito ulit. Ako na pantira mo. Yan. Kasi patay na yung beast mo eh. Mapapatay na yung beast mo na. Yung kahit inaantok ako, tinutukan ko yung mga combo boss Makoy para pag nagising is. Yun, no? Lakas, oh. Salamat, sir. Uy, nag-energy siya. +2. +2 siya. Nako, patay ako. Eh, mas mataas. Siya ang mas mataas. Yun lang. Arm mo yung pinamataas na armor na lang. Hoy, tapos ano, Heroes Bane. Hindi ka Pag pala nag 3 cards max lang. Ay, may 4 cards ang hayop pa. Hindi. 1, 2. Isa pa. 1, 2. Walang bawas. Patay. Yan ay MMR din master. Mamagsak. 1, 2, 2, 4. Yan Pata. talaga ang master. Pata. 1, 2. 1, 2, 2, 4. Tingnan. Natin natin 1, 3. Sige, asan ba tayo? Wait lang. May chinat silang ano eh. Mapakita ko lang yung ano. Diba sinend din sa group natin yun, pre? Yung ano. Bagong SLP scoring. Oo. Parang 15 ata. Kapag... Ano ba yan? Ito. 1, 2. Di ba yan? Shit, ang sarap naman ng 1-6. Ang sarap ng 1-6 15, pre. Yan ang tambayan ko eh. Ay, di ka. Kaya sa 1-6 yun Nasa sa'yo? Nasa 2,000 yung akin, yung MMR ko. Yun oh. Tignan mo, pre. Gamitin mo 20. Fucking M. Parang stop siya. 300 to. Plus, dagdag mo na yung barya nila. 370 pa. Sa G's. Pwede na, boy. Ayun na ako. Pwede na. Tara, G ulit. Looking forward po. Nag-submit kayo, Ma'am Serapina. Nagpapapel ako pag naglalaro ako. Ang compute. Yung ayaw sundan, nalilito ako pag wala. Okay, 2 energy ang kalaban. Okay. May Ronin na naman siya. Pasok. Nakaw din siya. 1, 2. Nakaw siya isa. Plus 1, 2. 2. Kasi nakawa ko siya 2. 0 siya ngayon. So 2 ako. 2 siya. Pwede tayo mag-backdoor kasi 2 cards lang siya. Patay ka. Ay! May binato sa plant. Kulang. 440 lang eh. Nag-crit ka, hayop ka. Di ba nag-crit to? Hindi nag-backdoor. Ako pa namatay niyan. Parang gusto kong abutin yung 1-6 na ano ah. Sarap Ang na no? gandang-ganda yun ah. Yung 1-6 na 15 SLP per ano ah. Inflict. Oo, nagbawa siya sa sarili niya.
Heal nga tayo sa round na to. Tapos on titira, 2 cards siya. Wala naman siyang ano. Oo, mayroon siyang all out shot. Sige, heal ako. Hindi aabot. Shit, sayang. Mali. 2 ulit siya. Ano na lang, heroes win na lang. Hindi niya pa rin maprotektahan. Ngayon pa nag-shield, sabi na nayupak. Tang ina nito. Kulit na ito Kinakati ako dito. Nag-destroy pa siya isa. 2 cards lang, 2 cards ang hayop. Meron pa ba siyang shield? Kaya nga. Nag-shield pa siya. Patay ang Ma'am Serafina, nililista namin ang ano dito, noisy. So, yung pinakamadalas nanonood sila yung binibigyan natin ng chance na maging scholar. Rationale lang doon, time. Yun. Siyempre, kailangan na makitang may oras din kayo maglaro. Tsaka, ano na rin, give and take, di ba? give and take. Yan. Sino pa nandito? Type 1 sa mga nandito. Nicole Padilla, nalista ko na to kanina. Nilista ko rin si Boss Pao, hindi niya naman kailangan. Janine, dito rin si Janine. Yun. Okay, ang tab. Patay tayo dito. Maglagay tayong oranda. Patay tayo. Bang. Uy, patay. Nice. Buti na lang. Muntik tayo mamatay ito. Nag 3 cards siya dun. 2 cards pa rin siya. Bumilis tayo ng very light. Okay, oranda ulit tayo. Tsaka, ay, Koy, tsaka oranda ba ang Hero's Bane? Oo, yung heroes win. Uy, nice. Panalo ka na yan. Patay, Nice. Sir Arnel Pineda. Hindi yata na nalista si Arnel. Nalista ata kita, boss meron. Sa Paris University pre, paano ka namimili ng scholar mo? Unahan lang. Siyempre mga chicks. Pero may basbas naman may basbas na misis na chicks. Okay. Uy, yun buo siya. Napanalo ako. Patay si JR pag ano? Oo, naka-attendance ka na, Boss Arnel. Ikaw to, di ba? Arnel Pineda. Yun. Matic chicks. Mo ang chick boy din tong si Boss JR. Di yata pwede sa atin to. May kaagaw. Bawal tayo dyan. Bawal Good boy dyan. lang tayo. Mga good boy lang tayo. Sayang yung isang gusto ko talagang gawing scholar yun kaso may lawit daw sinasabi nila. Yun ba yung nag-comment ako kanina? Nung isang araw, oo. Hindi, babae daw ata yun. Nahirap kasi. Wow! 1,890 to 1,924 SLP. Yun, sarap to, no? Kaya ba ng ABP yan? Oo, kaya naman. Cards. Nag-1 card siya, boy. Nag-try ako ng ABP Plus dati, umabot akong ano. Ano ba inabot ko sa ABP ko dati? 2-1, inabot ko sa ABP. 2-1? Pero ano, Ronin yun? Hindi. Hindi Ronin yun. Common tong card nitong sa akin. Wala akong pang produce ng energy masyado. Nabibili. Itong plant ko pala. Kulang ng isa. So, 5 cards siya. Malamang magro-ronin tong inayupak na ito. Pwede rin siya mag-backdoor. Ito nga tayo. Tapos magro-ronin siya. Sabi na Pero kung makakakuha ka ng ibang beast. Oo. Meron akong bagong mas magandang beast ngayon Ano?
tawag, yung pure damage na beast, tas 45 speed. 45 speed. Meron ka ngayon? Yung beast ko Ay, ngayon, buhay. mataas yung speed pero ano, pero papalitan ko. Uy. Common lang yung speed nung sa akin eh, 41. 41. Hindi aabol yung heal ko. Mamatay na to. Skip a turn tayo. 2 cards lang siya. Factor ang hayop. At di ko. Pero nag-push na yun. 4 cards siya dun. Ano siya nagka 4 cards at 0 cards siya plus 2, 3 cards siya. Yan o. Walan tayo ng isa. Ayaw. Ang hayop ka. Pang 1v1 kami ng bird. Ayun. Panalo ka pa. Kulang. Single not ivory. Depends. 2 cards. Ay, may 4 cards yung hayop. Paano nangyari yun? Talo, boy. Ayun. Talo. Ayun, no? Hindi Good pa boy lang. daw si Boss JR. Good boy din kami, sir. Yay! Yun yung mga naririnig natin good boy eh. Yung mga Pero, dalawang anak, naman tapos may asawa. Oo. Rinig ko na yun, good boy. Ano mo na ulit si Boss, ay si Ma'am Angel, Boss Arnel? Three. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Hero naman na itong pwesto na itong kalaban na yun. Pinsan nyo. Huwag mo susumbong katrabaho ng asawa ko dati yun eh. Sino? Ay, naku! Puro biro lang po tayo dito. Basta hindi na uli ng misis na. Oo. Hindi, bait ako. Basta na yun. Skip nga tayo dito. Ay, isa lang. Titira to. Sabi na eh. O, pareho pa kaming baraha hayop to. Pareho kami yung 5 cards ngayon. Backdoor ako. Tapos 5 cards siya. Maglalagay ako nito. Ayos. Salamat, Boss Arnel. Ayos yan. Kayo ba yung may Uber na trabaho? Nako, matulog ka na, boss. Baka hindi ka makapagmaneho mamaya. May patay yung plan niya. Ay, kulang. Wala kasing crit yung yung aqua ko eh. Kulang. Mabuti ginamit ko. 1, 2, 3, tas crit. May bawas yung piercing sound. So 3 cards. So 2 cards. 4 cards siya ngayon. Tingnan ko aabot. Yata aabot 150 sa 4 cards. Ay, gawawang beast pa pa eh. Ito na lang tayo. Yan. Tapos or not. Not na lang tayo. Okay, 34381. 1314. Try natin nila makukuha. May energy ka ba? Energy ako. Ilan na ako? Ay, nakikita mo ngayon kung ilan ang bigay. Oo. Isa-isa. 3 cards yun. Mag 1 card siya. 0 pala ang luna. So 2. 4 siya ngayon. 4 cards siya. 2. Lamang siya sa energy.
Buhay pa sana. Uy, nice. Wow. Buti na buhay tayo doon ah. Di yan na-attack kasi last siya. Sabi na eh, one card lang kami. Isa-isang bagsak lang. 1v1. Ay, wala akong ano. Mali ata ako dun. Four cards ang hinayupak. GG. Hindi ko na nabilang ilan ang win rate natin. MMR na lang. 122, 127. Hirap din magpataas ah. Wala din po biyahe kasi lockdown. Hindi makalabas sa ibang lugar. Ah, oo nga eh. Walang Hindi makagala. Yung gas fees bumaba na ba? Yun ang magandang tanong. Wala naman ah. Taas pa rin pre ah. 35. Mahal pa din. ang kati-kati. Hirap. Ano, stop breeding ka rin ngayon? Ngayon? Hindi naman. Breed na pambenta. Hindi, ano pa rin. Breed. Ano, pagka may nag-last batch na ako ng breed ko, ROI, tapos breed ulit ako sa 10. Road to 100. Yun o. 80. Sa is pa lang, sa isa naman binigay sa akin. 5 cards ka nagpareho. 87. 87 na. Backdoor tayo. Wala siyang backdoor, no? Meron ay wala. Wala siyang backdoor. Sige, G. Patay. Nice. 2 cards siya, 3. 1. Tapos pinatira niya pa yung aqua niya. 1, 2, 3. 0 cards siya. 2 cards. Ay, 2 energy pala. Mas mabilis ako sa dalawang Axie niya. Oy. Ano to? 3 cards. Dalawang nat-nat. Try natin. Uy, nag-shield lang siya. Sige. Hindi ko pa titirahin ang aqua ko sa'yo. Hayop ka. Try nga natin kung papalag. Pareho din eh. Mas maganda ata ito. 3 cards siya oh. Ay, off. Kailan ka nag-resay ka na ba, Makoy? O pre. Kailan last day mo? 3 cards siya. Last day ko sa 19. Plus 1. Sige. Aray ko, besh. Iiwan mo na kami. For the better future. At least ikaw naabot mo na ceiling ng band 5. Kailangan ko ring abutin. Ayoko na nga. Kung anong gumalish. Una naman ako. Lagay na yung may shield. 1, 10. Koy. GG. Pag lumusot tira. Ay. Nice. Oy. Hindi talaga kaya ng beast ang kwan, no? Aqua. Depende. Paano mo alaroin? Anong kulang sa team ko sa tingin mo? Patingin na ano mo? To. Isang rimp na double nut crack. Ano ba yan? Rimp? Rimp naman na double nutcracker na. Kaya nga. Tapos yung plant ko, yan.
Pati ng aqua. Aqua na... Yan. Hindi pre, solid na yung team mo eh. Hindi na As in, kailangan... solid na yan. Hindi na kailangan ng Nemo na ganun. Hindi, unless papalitan mo yung beast mo. Yung beast? Oo, yun ang papalitan mo dyan eh. Kung magpapalit ka. Anong papalit mo yung sa beast? Pag ikaw? Yung may Luna? Hindi naman. Hindi yung may... Palitan mo ng ibang Axie. Aqua? Ibang aqua? Palitan mo ng aqua na ano. Na may Nemo. Moment of Truth, 87. Ay, pucha, totoo nga, pre. Ano pre? 9 SLP. Ang ilan? Nakuha ko. Sa anong level yan? 1-3 MMR. 9 SLP? Wow! Zarap. Mukhang paano pag totoo yung 15 pre? Sarap. Wait lang guys Actually, kaya pala. Ano ba mga rank naman talaga? Lahat kasi nag-reset, di ba? So, bumaba lahat. Mga 1... Nasa 1-3 rin pala naman sila halos lahat eh. Makikita mo ba? Pwede mo nang... alam mo, gamit mo ang tracker ng scholar mo. Yung shinare nung isang manager sa Kwan, pre. Scholar Axie Management. I think it's time for you to upgrade. Ano ba gamit mo? Ito. Gamit, yung dati kong ginagamit yung sayo. Paid ba yan? Hindi, ito mas okay. Sinat mo. Saan mo sa send? Sa Facebook send ka. Ay, sa Discord. Discord. This will link. O, yan nga, pre. Kita mo. Yan. Ako, makita. Ay, yung gamit mo? Nakakahiya. Oo, yan nga. Nakita na yung listahan. Ilan ba average ng team mo ngayon? Averaging ay 200. Pero, syempre, ito yung kahapon eh. Oo. Nababagsak pa ng medyo slight yan. Nakaano pa itong mga ito eh, na phase 1. Kaya 150 pala yung iba. Kalahati phase 1, kalahati phase 2. Darating na tayo dyan sa maraming SLP. Sana soon, no? Ano ba palitan ngayon? Uh, 10 or 11. 1050. Sarap dati. Nag-umabot pa 18. Ninayupak. Nag-ubos na energy kamo. AXS di bumababa. Si Stephen nagsimula na rin mag-breed eh. Oo nga daw, nakita ko nga. Mahirap baguhin isip kasi ni Stephen. Oo nga, kung nagsimula siya nung nakaraan, hindi mas nakamura siya ngayon. Oo. Nakailang bili siya ng buong team. Pero tama rin naman yung ginawa niya at nakabuo siya nung pang PvP niya. Hybrid count nga lang. Ano nga pala nangyari sa bird mo nga pala? Di ba bird ka dati? Sunap ko, pre. Binigay ko sa eskola. Pero solid na bird din yun, backdoor, kaso wala kasi siyang blackmail, kulang ng blackmail para maalis yung egg bomb, yung buff ng egg bomb. Mamatay parati. Patay ba lagi? Skip. Uy, na 3 cards ang hinayupak. Ba, may plant card yung aqua niya. Ay, Makati yan. Kati yan. Ayun, patay mo na yung 400 lang ata each kind. Ayun no, single. Double Not. Tapos mag-shield tayo isa. Pero 2 cards lang siya eh. Hindi niya mapapatay ito pag nag-pumpkin ako.
May 1 card ba siyang mapapatay niya? Magto 2 cards to. Grabe, totoo. Worth it Patay rin niya. pala mag PvP. Worth it mag-invest ngayon, ano? Saan? Worth it mag-invest ng PvP. Paano ka mag-i-invest doon? Bibili ka ng team na pang PvP. Oo, worth it. From the looks of it, ah. Uy. So, 2 cards pa din siya. 4 cards ako lamang ako ng card. Pwede akong bumakdor ng idle target card. Idle. Dalawang risky. Hindi umabot. Ito na lang. Mali. Dapat. Walang hero spin. Uy, hindi siya umatak. Hinayupak. Patay kang hayop ka. Ayan, advantage ka niya kasi speed advantage ka, pero Attack advantage din. Ay, walang attack. Ba't walang attack? ano mo na, enter mo na yun. Alay na sa bangayan. Ba't wala pala akong card na attack plus? Ito oh. Risky Risky. fish. Ah, Pero pang hindi plant naman, lang. Off for specific targets. Ano yun? Kailan ibato niya muna or sa round na yun plus attack na yun? Dun sa round muna yun. Oh. End round tayo. Papatayin niya ako. Ay, meron siyang ano? Melee disable. Sa cards ba nung ako may melee ba dito? Yung Koi. Koi saka Swift Escape. Melee yan. Ah, oo, kasi sumusugod pa palapit pala tong Swift Escape niya. So, 4 cards ka na ito. 110. Mas mabilis siya sa akin, no? Nag-prepare ako dun. 110, 120, 120. May 2 cards lang si hayop. Dahil siyang bata siya. Bye! Ayun o, effective yung turo ni Master Pao. Oh. Ilan na MMR yan, pre? Wala pa. 1, 2, 4. Going there pa lang, going there. Going the distance. Mataas pa tayo. Natututo po ako sa panonood. Wala din pong biyahe lang doon. Support lang ako, boss mo ko. Hanggang makatulog na lang ako. Yun. Salamat, boss. So, pampatulog. Hayop ka, parang sinabi mong boring kami, ah. Hindi tayo makuku TV eh. Yung mga iba talaga eh. Coco TV. Anong attack na ito? Nakaka-enjoy kaya maglaro. Mas masaya actually yung ginawa nila. Naboboring ako sa ano, pre? Adventure. Kasi route pa ulit-ulit. Pero walang SLP. Ito na-enjoy ko. Kahit maghapon ako magganto. Actually, maganda nga yung ginawa nila. Papaisip ako. Parang 5. Pero sabi mo humirap yung level ano, no? Level 20. Yung ano. Oo, pero pinahirapan nila. Hayop yan. Pero kaya pa din. Ako, Tumatagal. hindi ko na kinakaya eh. Nahihirapan na ako. Hindi nga, hindi na nagsusuicide. Nagsusuicide, pero Patay ka. mas mataas yung bawas ng suicide nila. So, alam mo yun. Ubus ka na. Ouch. Aray ko, besh. Saan ka nagpa-farm ngayon? Sa lower stages lang. So, ilang... Ayun, pero hindi ka gumagamit Kasi ng energy. 50 lang naman ang kailangan mong gawin na ngayon eh. Hindi na mahirap eh. Pero hindi ka na umuubos ng energy doon. Hindi, inuubos ko pa kasi kailangan ko pa-level yung Nasa new bagay. teams ko eh. Hap-hap. Oo. Energy to. Hayop na to. Ito nga tayo. Ay puta, hindi siya umatak. 1, 2, 3. Mali tayo doon. Minus 2 siya. Saan kaya barahan na ito? Ito tayo. Pero meron na akong pampatay ito. 1, 2, 3, 4. Ito muna.
Uy. Patay tayo dyan. 91 naman siya doon. Faktor tayo. Ron Caro ang sana po good day sir, pasali sa scholar. Ay sorry, mali yung napindot ko. Good day, Makoy. Oh, may nakilala ka sa team namin sir Ron. Patay yung minus 4 cards siya. May kilala ka ba sa team namin sir Ron? Patay din yung beast niya, wow. 1v1 kami ngayon. Yan lang tayo ng ganyan. Ilang cards ba to? At 20% Ano ba? shield. Pwede siya umatak. Nag-ipon ng energy. 4 cards ngayon siya. Pero mas mabilis pa rin ako. Oranda hero spin pa rin tayo. Paano pa ba give up na to? Hindi pa lang sa mga surrender. Mga Ay, kulang. sinukuha na ng ano. Panalo siya ata. Panalo pang hinayopak. Aray ko, nag-skill Aray dart ko. pa siya. Draw a card if this target is last stand. Sakit ah. Talo Yun tayo ang mga dun. gusto mong card, pre. Mga draw cards. Bakit? Nagdag ano? Para may advantage ka sa ano, card advantage ka. Pang kontra rin ng ano. Oh, control mo lahat. Pure aqua pa rin naman yan, di ba? May tinitingnan ako kanina sa market. Parang ano, card yan? Terminator. Di ba ang Terminator, 3 bug, tas 1 reptile. Oo. Pero, mula sa parent hanggang sa anak nung Axie na yun, same yung lumalabas, puro ganun. Pwede pa yun. Eh, mga ano yun, pinagpala yung jeans. Hindi mo makokontrol yun. O nasa Hindi mo jeans ako- din. Oo, jeans na din talaga yan. Parang maganda nga bumili eh. Hindi mo ba i-breed yung reptile mo, pre? Hindi pa naman. Bibili kami ng reptile eh. Mamimili na rin sa rep. Oo, pre, para maapalag ng konti. 3 card. Ito, 2 luna agad. So, plus 2 siya, 5. 2 minus. Ay, 1 minus. So, 4 cards, 6 cards siya, lamang siya. Ganun ang gusto mong labanan ah. Patay ang... Oh. Saan ka? Sabi na eh. Gusto mo pinagbabawal na technique pre. Ano yan, ano yan? Ilikod mo yung ano mo pre. Yung plant. Oh, ilikod mo yung plant mo. Tapos, Magkakabastusan na yung pagkatao ng mga kalaban na yan. Kababadtripan ka ng mga kalaban mo pre. bakit? I swear to you. Bakit? Hmm? Kasi may iwan siya sa ano? May iwan makunat. Oo. Hindi, saka heal type naman, di ba? Oo. Pagdating sa ano, sa blood. Talo ko. Pagdating sa blood Sa moon blood ka moon. mo. Pangkulit. Try mo. Tapos aakasarin mo lang yung kalaban mo. Puta, hindi na iba to, sayang. Shit. Mali. Ba't nag-heal pala ako to? Mali yun na. Sige nga. Nag-show lang po sa YouTube. Sige boss. Send ka dyan.
Submit ka lang ng resume dyan. Lagay mo lang doon, nakita mo sa YouTube. Salamat sa pagdaan, Boss Ron. So parang aqua, ganyan yung ayos din. Aqua, plant, plus beast. Aqua, plant, beast. Ang harap mo aqua, gitna mo Beast. beast. Tapos ganyang ayos din. Oo. Try natin next round. Zero energy naman eh. Patay na yung kwan ko. Tapos last patitira. Kailan na lang energy nung hayop. Backdoor tayo. Nice. -2. Crit ka naman. Uy, nag-crit ng very light. Nice. Uy, buhay. Kumalaw. End round ako dito. 0-2. So, 2. This one, egg bomb. 3. Talo. 4 cards back. Egg bomb. Oo, pwede ka manalo pag Depende sa Manalo. energy. Oo. Hindi ko nabilang eh. Pwede. 1v1 kami nung beast niya. Pwede. Wala akong energy boy. Chill ka lang. 0 siya. 2-2. Oranda lang tayo. Mas mabilis naman talaga ako sa kanya. Shield Ay, lang. panalo ko. Tapos natin. Ay, ano? May shield. Kasal ka ng crit. Risky, risky coin. Uy, buti na lang. Magte-3 cards siya sa next round. May Ronin to. Nag-iipon ng pang Ronin. No? Kailan mamatay na siya sa round na to. Uy, sabi na may 3 cards eh. Nice. Laking tulong pala yung Hero's Bin, pre. Oo. Nice. Tulog mga scholar ko, nawalan yata ang gana. Nabatid to siguro sana. Kadalasan gantong oras gising to mga to. Pasokan na ba sa Pinas? Kasi baka may pasok naman na sila. Pumpkin. Wala naman siyang bug na Halo. kasama. Ano ba ako? Bug Axie. Wala naman siyang bug na Axie. Di walang silbi. Mas may Terminator siya sa likod ni Nayupak. Tingnan nga natin. Seryosohin nga natin tong round na to. Huwag ko lang aso ko. I'll be back. Sige pre. May 0 ba siya? Chill lang tayo. 1 card lang. Poison. 4 siya ngayon. Pwede siyang magbato ng 4 cards. So walang makakain dyan. Pwede mag-backdoor. Uy, buti na lang inayupak ka. Uy, ba't yun? Nangyari dun? Grabe, sobrang parang pa rin. Feel ko
Hindi pa, mas maraming SLP. Ngayon. Pero, mas maraming bigay ngayon kamo. Because, mas nag 1 card lang siya dito. Ay, nag 2 cards siya. So, 3 siya sa next round. Gusto mo pinakamagandang backline mo dyan? Pag pinalitan mo sure ball, wala kang atrasan. Oh. Pero medyo mahal eh, medyo XP. Tingin nga. Basta isa lang papalitan. Bird. Bird? Walang papalitan mo, pero pag pinalitan mo seryoso ako sa seryoso. Bird. Sinend mo? Saan mo sinend? Wait, send ko lang. Hindi naman bird. Medyo XP nga lang. Yan bro. Ay, Nice. gitna niya, ano? Yan ang mabili mong bird. Maraming outplay potential niyan. Nasaan dyan? Itong breed count 2? Dami lumabas ah. Asan? Napakain ka niyan. Asan dyan? Ito? Kahit ano dyan, lahat yan, pare-pareho yan lahat. Iba-iba kaya? Double talk, eggshell, pigeon post. Post fight. Double talk, pumpkin. Ano? Yan, Iba ano lumalabas makikita eh. mo? Uy, shit, Kaya, wait lang. ano ba yan? Dami ko cards nag-end round ng hinayupak mali. Wait lang. Buhay pa ako, ay patay. Kamali ako dun ah. May stand tong hinayupak na to. Ano kaya maabot ko ngayon? Remember. May hindi nag-stand. Yun. Tas tira. Sa kalaban ko, puro ano ah. Puro ABP. Aba to kaya. Kunat nito. Terminator ang hinayupak. Na GG ako sa Terminator. Tingin. Ay, ito yung lumalabas pre. Oh. Ano ba lumalabas pre? Tama. Lagyan mo pure na 6. Ay, hindi alam mo pre, ang parts pare, ito. Ah, sige, sabi mo. Ito pinakamura. Ito ang pinakamurang bird. Send mo number. Saan? Ito. Yan, check mo yung bird eh. Multi-tool build. Yan no. Ganyan ang bird ko ngayon pre. Mahal pre. Bid Pero pa. worth it.
Pure? Ang masasabi ko lang, it's worth it. Saan mo lalagay sa likod? Backdoor yan, pre. Pang ano mo yan, kumbaga, yan yung outplay bird mo saka pangpatay ng mga heavy tanks. Transfer all the pops para pag tapos lalagay mo doon. Sleep? Ano ba mangyayari pag na-asleep? Pag nakasleep, ano naman? Hindi makaka-attack yung Axie, ganun? Hindi naman. Oh, parang ganun lang. Pag nakasleep pare, pag kuyari inatake kita ng double talk, kuyari sabihin natin 200 armor ka, di ba? Oo. Tatagos yung double talk sa armor mo. Tapos yung next na attack ko, tatagos ulit. Apply sleep to target. So, sleep mo. I-sleep mo, Oo. babasagan mo ng high damage card, Oo. tapos i-sleep mo ulit. Oh. Sayang, hindi pwede mag 1v1, no? Naka-game ka ba? Papanood nga? Gamit mo ba ngayon? Oo, gamit ko nga. Share screen nga, pre. Nood naman ako. Wait lang, ah. Color guidelines. Kakatapos lang ng game. Sige, tara. Sakto simula. Next game. Next incoming, ignore shields. Ayun. Nood tayo ng laro ni Boss Ishii. Wait lang. Gagawa mo ng isang team. So, ako ang harap ko kamo. Ako harap mo, gitna mo. Tas beast yung gitna. Tas plant sa likod. Tinatawag Patalo ka na, please. Gago build. Gago build. Gago build yan. Ay, wait lang. Silent ko lang sa akin para marinig ko sa'yo. Ano ah? Lang ka na. You know, watch stream. Yan, G. Wala kang sound pre. Meron naman akong sound ata. Pero reptile ka. Sige lang. Yan, mamaya. Reptile. Aray ko! Kati. Panood kami. Anood ka, pre. Kati. Anood tayo sa laro ni Master Pao. Pareho kami walang end. Sakit ito. Ay, tas transfer debuff. Oh, gandang combo yun, no? 4 card turn siya ngayon. Mga delegates ako. reptile eh, no? Tapos may extra axie ka pa? Or yan lang yung hawak mo ngayon? May extra pa ako just in case magsawa ako. Ano ba yung reptile mo, Termi? Termi. Na 0 breed count? Hindi, 5 breed count. Puta. Mahirap. Aray ko, talo ko. Pikit mo ng mata, men. Breed mo. Sakit. Patay, Aray GG. ko. Talo ako. First mo ibabato yung pangpatay ng plant. Para tagos to ng siya. Tatagos. Critical na lang ipapanalo ko nito. GG, puta. Anong nangyari doon? Anong nangyari doon, pre? Tibay nun ah. Ayun na, pikan natin kung tama. 13. Dapat ang makukuha ko dito is sa computation nila. Ilan yun? 14. 12. 12. Sige nga. Magkano? Ilan ka? 49. 49. Sige, pasok. MMR 1. Anong MMR mo? 14, 12. Tingnan natin.
Nag-crit JR, no? Good shit. Patulugin. Sakto. Ang energy. Yung build mo, reptile. Na-investan na no? Oo, sinuwerte lang, sinuwerte. Yan siya, 2 cards siya. Yan. Lamang ako. So, 4th energy siya. Sino tong pumasok? Marbs. Hello po, kumusta? Good morning. Uy. Morning, Morning. Peter. Morning, bossing. Si Boss Marbs, taga ano yan, Team Boxy. Ay, Team Boxy. Na-invite ko kanina ni Jaymar. Tropa ko. Mga mamaw yan. Yun, oh. Ako lang. Gagawin ko dito. Hindi ko alam gagawin ka. Sakripisyo ka. Hindi ko alam anong ginawa niya. Hindi ko alam anong ginawa niya. Ba't siya nagganon? Bobombahin ka lang. Tama ba gagawin ko? Tama. I think tama gagawin ko. Ay, Boss Marbs, yan na pala. Si Makoy. Ano yan? Up and coming streamer ng ano yan. Ng Axie. Yan, oh. Wow. Magiging Malakuko TV yan. Na-drop naman po yung link at nang ma-like and follow na. Ayun, no? Nang ma-share na din. Ayun, Ayan, no? no? Drop natin yan, sir, sa team ko. Ayun. Karan online. Sige nga, Ayun, sir. no? Ayun, no? Ayun, no? Lakas Sir, naman PM kita, sir, natin. pa-drop ko yung link. Tapos send ko yung Ayun, link. grabe talaga. Yun, no? Sinat ko sa inyo, sir, yung stream natin ngayon, sir. Aray ko, patay yung ano ko. Naka-stream pala tayo, sir. Baka may tinataguan kayo, ah. Ako, wala. Ako nga yung naghahanap, sir, eh. Yun, no? Ano ba hinahanap mo, sir? Ano, sir, kids. De, joke lang. Meron yung nag-post nung Nasa isang YouTube. araw, eh. Oo. Meron yung nag-post nung isang araw, eh. Sleep. Subscribe ko to sa team ko, sir. Ayun, salamat, sir. Marami yun, no? Nabatulog ko itong mga tayo. Oo nga, eh. Saan 5 lang nanonood ngayon? Malay mo, bigyan dumoble, eh, no? Naging Ayun. 10. Oh, 10. 10 is life. Shit. Lagay nga natin, ah. Yun, no? Like, share, and subscribe. Yun, 3 by. Sarap, boss. Sarap. Thank you, boss Pao. Ang energy niya, 6. Energy siya. Ayaw niya tumira. Ayun, nag-ubos siya ng Ba't energy. inuubos niya dun? Anti-trip. Ignore. Tama gagawin ko. Sakit nga yung sleep pre, ah. Hindi mo na kailangan i-anticipate kung ano yung babagsak niya. GG. Patay. Bang. Ouch. Bang. Ouch. Bang. Okay lang yan. Nice. Ay, Sir Marbs, kamusta? Anong masasabi mo sa ano? SLP changes ngayon. Hello. Actually, sir. Ay, Sir Marbs, kamusta? Anong masasabi mo sa ano? Sa part na yun, since actually naghahanap pa rin ako as scholar, eh. And wala pa akong idea sa, tawag dito, sa gameplay. Pero actually, nanonood lang din ako ng mga tips. Pwede ka na magpapila kay kay bossing natin dyan, no? Boss Makoy. Manager yan. Boss Makoy. Yun, no? Pero yung nangyaring changes, feeling ko nakaka-help din siya kasi
medyo may nagawa agad si Axie na way. Kasi 'di ba nakita natin na medyo bumababa yung SLP, which is marami nagwo-worry. Oo. And I think yung ginawa ni Axie, which is way better para ano, maging competitive or yung competitive yung mga ano, mga players. Pero Kasi ay seryoso, hindi ako kinabahan dun. Sa SLP na marami bumagsak. sa PC, yung Maraming kinabahan eh, oo nga eh. may nagbenta rin agad, gano'n. Hindi naman Pero yung kinabahan, ginawa ni pero Axie, feeling ko nakatulong din 'to para ano, maging competitive pa yung mga ibang players. oo, sa ekonomiya. Kasi sa ano, eh, tawag dito, more on PVP 'di ba? Para kung gusto mong mas mataas makuha mong SLP, babawi PVP sa ka. mm. Kasi parang naging half yung ano, eh, yung earning, eh. Instead na 150 naging 75. So, babawi sila sa ano, sa PVP. PVP sila mag-aano 'no. Mm. Ano bang Dusk? Dusk 'to 'di ba? Oo. Ano ba bigkas ng Dusk? Sige, i-review natin para kay Boss Ishi. Review nga master. Sisilipin natin. Weakness niya, boss, ay ano, bird. Weak siya sa... Hindi, Bird? tela. Mali. Weak siya sa beast, bug, at saka ano yun? Mech. Mech? Ah, Oh, bigyan ako ng tae. advantage siya sa bird mo. Yun, nag-critical oh, sarap. Bigyan tayo sa ulo. Bigyan ako ng ipot sa ulo eh. Oh. Eh dahil diyan, ipot pala sa ulo ah. Iiputan din kita sa ulo. Hindi ko mapalaki yung screen Ah! mo. Yun. Pak! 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 Yun Ayun, ang naiputan. mosquito. Ninipsip daw siya ng slide. Dami nagbebentahan ng chop suey ngayon ah. Oo nga, boss market ng chop suey. Oo, 49 kanina, di ba? ang alin? 9 SLP. 9 SLP ang Ay 12. hindi, kasi bumaba ako na 1-3 eh. 1 for ulit ako ah. Kasi natalo ka ng isa. 58. Kailangan 12 to. May energy ka pa ba? Marami kong uubusin na energy. Mukhang ngayon nga, mag-uubos na ulit ako ng energy. 12? 60 energy na ubusin ko. 60? Ayun oh, slow. 60 o 16? 60. Bakit 60 energy? Kailangan ko na mag-wash ng energy. Ano, tatlo team mo? Hindi, ano ba ang team ko? Ba't 16 na energy? Itlog, counted ang itlog pre. Paano Counted itlog? ang itlog as Axie. O ngayon, kung may aksi kang itlog, Eh di, pag naka 20 na itlog ka, 60 energy. na pang lalaro mo? Eh, naka-standby sa account ko. Hindi ko gets Wala pre. wala ka bang itlog dyan sa account mo? Wala. Mag-itlog. Asan yung mga itlog mo? Nilalagay ko sa ibang account. Lagay mo sa main account mo, pre. Tapos, plus energy mo yun? Plus energy yun, pre. Hindi ko alam yun, pre. Pre, click mo yung energy mo, pre. Seryoso ba? Puta. Revelation, pre. O bago mag-expire, bago mag alas 12. Wait lang. Bago mag-reset, pre, pasok mo. Pinayupak ka. Inalagay natin doon. Hindi ko alam yun ah. Hindi pa nagre-reset, no? Hindi, pag 10 Axie, Oo. ah, Nayupak. Hindi mo sinasabi yan ah. kala ko naman, alam mo na, pre. Alam mo naman ako, chill gaming lang naman ako sa mga ganyang bagay. Ako lang naman yung maingay eh. Seryoso nga? Ilan ang bigay ng isang ano? Kailangan total 10 Axie. Pag tatlong itlog lang, wala lang. Lang yun. Parang ano siya, parang bonus siya sa breeders. Oo.
Pag 10 Axie, ilan yun? Yung ano? Anong ilan, pre? O, 3 lang tong itlog ko, wala lang to. Oo, kaya at least total 10. 10 Axie na nasa account mo. Mm. Ano mangyayari dun? Ilang Eh, energy yun? ano? 20. So, 20 ang itlog mo ngayon, kaya meron kang 60. Oo, 20 ang itog ko ngayon. Puta, tibay. Eh, talo ko. Speed up siya. Parang bonus nga yan sa breeders. Maganda pala ipunin mo yung Talo na breed naman mo. ako. Ano yun, pre? Magandang ipunin yung... Ang pag-breed mo, i-batch mo para may energy ka sa 5 days. Parang ganun, no? Oo, ganun nga nangyayari sa akin lagi. Tingnan nga. Talo na naman. Niloko mo ako, Ayun ah. o. Puking ina. Ayun o. Nakalagay o. Na-screenshot. Ito yung ano ko. Talo na naman ako, puta. Hindi natin Dalawa. alam yan, pre, ah. Dami talaga nating natututunan kay Boss Ishii. Alam mo na yung reset na ano, yung ano ka na walang reset. Mag-breed ka na walang reset. Paano yun? I-breed mo yung ano, pero walang hindi mag-reset. Ah, yung isko-isko, yung lipat-lipat. Oo. Wag lang easy-sync. Oo, alam mo na yun. Good. Una kong tinanong yun. Yun yung kailangan talaga eh. Ano itong energy yung di ko alam? Sayang ah. Never pa naman na umabot ng... So parang kailangan mo 7 itlog na sabay-sabay. Ganun ba yun? Oo. Kasi 3 lang naman Axie ko eh. Ayos ah. Ipot nga tayo ng ganyan. Kaso, kung aantayin mo, mas mabuting palabasin mo na nang mag-gain na yung ano. Pang mga big breeders lang talaga yan. Hindi naman big breeders. Ngayon maganda na kung gagawa ka ng PvP team, mas okay nang maghawa ka rin ng itlog or ng extra Axie. Oo. Kasi, Okay kasi yung presyo ng Axie ngayon eh. bagay. Uy, good morning. Good morning po, Ma'am Roxanne. Parang puro babae viewers na. Pag pogi talaga, no? Uy, Marvin Paredes, shout out. Sir, ako yun, sir. Ay, ikaw ba yun? Yes, sir. Shout out sa'yo, boss. Salamat sa pagdaan. Chick magnet pala ito eh. Ay, ba't na? Ano ba si Boss Marvin? Streamer din ba? Ba't influential ata si Sarah? Malakas ata itong si ano natin eh. Hindi, sir. Nagbabalak nga ako mag-stream eh. Maganda. Babalak. Wala pa akong mga content eh. Aray. Maganda. Tamang laro lang kami Aray. minsan. Run online, ganun. Ayun. Kapag war lang. Tamang live lang. Naglalaro ka rin ng Axie ngayon. Wala pa, sir. Bakit di mo pa Soon. pinapasok? Nasa Team Boxy siya pre. Anong Team Boxy? Yung isang malaking guild, yung may 1,000 plus members. Pero naapila siya doon. Nakapila ka ba doon pre? Hindi ko nga alam, sir eh. Parang sa ano lang ako doon, parang, yun nga, nag-a-apply, pero minsan mahirap din talaga mapansin. Ba't di ka kasi mag-apply kay Boss Ishii? Ay. Pwede naman. Pwede nga naman, no? Pwede. Bakit nga Waiting ba naman lang din hindi? Lalayo ka pa eh. Waiting ako kay Boss Ishii. Oo naman. Baka naman. Lista natin kayo, Ma'am Roxanne. Lista natin. Talo ko, baka naman. Oy, 17. Pag yan nabuhay mo, pre, sa'yo na yung team ko. Ay, sayang. Sinurrender mo. Talo ko. Isang team. Wala tayong tubig. Teka lang. Sige,
At try ko nga yung sinabi mo sa akin, pre. Exit ako Try ko yung gago build. So, try natin yung ABP build. Hindi. BBP build. Sir, yari ka dyan. Si Kiko Matos yan. Sino? So? Laban yan. Karishi. Okay, rim. Ivory stab ka agad. Sarap. Sorry, 43 speed ako. Tulog lahat yung mga ano natin invite lang natin sila. Masarap ng tulog, gisingin natin. Okay, gumising kayo. Kawawang B. Kawawang ano niya. Papaisip siya, ba't mas mabilis ang alaga niya? Kalaban ka. Uy, patay na. Oo nga, buti umabot kay Ma'am Roxanne. Okay, balag tayo dito sa next round. Nauna siya. 360. Ah, Talo patay. ko. Patay, sayang. Ayos naman. Ayos. Chill lang tayo. Ang ganda talaga ng outplay ng Aqua. Kaya ayoko niya. Balik tayo dito. Nice. Nice. Makati nga tong ano pre, nasa likod yung plant. Pinagbabawal na technique mo to pre. Relax ka na sa baraha mo ha. Ano yan? 2 cards, ano yan? 2 cards, 2 cards. Hindi. Carrot na rosebud. Carrot, rosebud ulit. Hindi. Carrot hammer. Dalawang carrot hammer o isa lang? Isang carrot hammer tapos rosebud. Rosebud. Ito. Yan. Parang tira hill lang. 2 cards lang siya eh. Heal. Tapos hill. Yan.
Tapos, Blood Moon na. Hmm. 3 cards Extra na energy ako. ka pa, di ba? Oo. Ano to, pumpkin lang ako dito. Ano ko ngayon? Pumpkin. Heal. Heal. Pumpkin, pumpkin, carrot, heal. Carrot hammer. Hindi, carrot, heal. Ayan. Carrot hammer. Oo. Hindi. Hindi. Carrot hammer. Dalawang carrot hammer. Dalawang carrot hammer. Heal yan. Heal. Yan. Uy, mas energy. Energy mas happy. Patay na siya. Nag-heal pa ako. Bawas siya ngayon. Ngayon, 2 cards din siya eh. Heal ako neto. Heal ka lang eh. Heal. Ay, carrot. Carrot hammer, heal. Heal. Actually, ano pala, October 3, carrot, heal. Heal. Ayan. Kulit poking ina. Patay siya dito. Ina itong tinuro mong to, na pinagbabawal na technique. Kasano ka niyan? 4 cards siya nito, pumpkin tayo 4 cards nito. siya. Hindi, ano ka? Pumpkin, double pumpkin, pumpkin heal. Pumpkin heal. Hindi, pang ano lang round na ba yan? 3? Second to Pumpkin ano na yan? 4 na cards siya. Magagawin mo? Pumpkin heal, yan o, ano? 4 na cards. Wow. Hindi, buhay ka yan. Patay siya nito. Yeah, kailangan mo lang mabuhay. Bukay dyan sa next turn. Mga abot tayo mataas na MMR dito. Ano? Tibay pre, tibay. Okay ba? Ayos pre. Tingnan natin, mapataas natin MMR ganong build. Pinagbabawal na technique. Ayan lang. Gago lang, no? Kailangan share lang natin sa group para try nila. Ya, apa? Nag-reset energy na ba? Wala pa, no? Di ba? Isang oras pa. 2 oras pa. Alauna ba dito sa atin? Alauna sa atin. So, ang target mo, ipunin mo lang yung card ng pumpkin mo. Punin lang. Batuin. Patayin mo lang kagad yung ano niya, Plant. yung tank niya. Ilang kailangan mo mapatay yung tank niya. Swabe na. Oh. Ilang energy siya, putik. Eh, mauuna ako.
Nice. Patay. 2 cards lang siya. Plus 1. 3. Ayawan lang siya. Uy. Ano yun? Ano ka na? Tabang na. Ano gawin natin dito? Skip lang. Skip na. 1 energy siya. Skip tayo. Ay, nagmatakpang hinayo pa. 4 cards siya. Ano na yan? Boom. Skip. Hindi, ano eh. At pang-atake mo na yung ano. Ito. Papatayin na yung beast. Oh, enter ka na. Enter. Sakripisyo mo na yung beast mo. End turn lang. Oo. Nag 2 cards. Buti na lang. 4 cards siya dito. 4 cards siya. Nagamitin niya yung 4 cards siya, so magiging 0 energy siya. Gamit tayo sa pumpkin. Tsaka yan. Sabi na yun. Gamit ko energy. Okay, nabawasan pa siya. Ay. Oh, ano na? Carrot, heal. Mga sir, una na ako ninyo. Sige, Ah, Boss sige, Marv. sir. Salamat sa pagdaan. Carrot. Huwag ka na mag-steal. Hindi na ka mag-steal. Aray ko, bash. Nahihil ulit ako. Ano siyang card niyan? 2 energy lang siya. Wala siyang pang-produce ng energy. Ano ulit? Pumpkin, carrot hill. 2 cards lang ata siya eh. Adi, ano mo, pumpkin hill. Pumpkin hill. Heal. Pumpkin. Ay, tas carrot. Wag na. Di na carrot. Marami ka pang energy. 2 cards lang siya eh. Iyak siya oh. Hindi siya nagbabawas. Ang gago, build ang puto. Sinong papatay dito? Baka umabot ka ng top MMR nitong build na. Ano maraming papatay dyan? Sa pang ano yan? Pang low MMR, ano yan? Easy MMR yan. Oh, ano dit? Pumpkin hill. Ay, carrot. Wala naman. Carrot, hill. 2 cards lang siya eh. No? Oo. GG ang puta. Bad trip ba yung larong ganyan? Kahit wag mo na siyang bawasan, no, maiirita lang siya. Umaasa pa rin tong hayop na to. Dami ko energy. Diba? Gago. Si MMR. Patay na siya. Uy, 11 na buhay pa. Yan ang tinatawag na cancer. Huwag na tayo mag-heal. Enter mo na. Mahaya ka na. Pagbigyan mo na siya. Huwag na, patayin na natin. Gravity, no?
cancer. Cancer naman ito ni sir. Patay mo na kagad yung ano nyo. Yan. Hindi siya attack dito. Yung ano na. Hindi, ano lang. Isang ano. Huwag na, sayang. Attack. Good kay energy. Isang ano lang. Isang risky fish. Risky fish ka para may pandagdag bawas ka na yun. Actually, koi. Koi pala, koi. Upstream. Patay din ako. 4 cards siya. 3 siya. Patay. Ako, wala akong yung pang energy. Ano, wait lang. Energy. Carrot Hill. Carrot Hill na yan. Hill. Kaso, ang aga. Patay. Patay ka diha. Pumpkin. Pumpkin Hill yan. Ikat. Sayang. Pumpkin. Carrot Hill naman sila. Carrot Hill. Carrot Hill. Hindi niya May carrot. mababasag yan. Carrot. Hindi mababasag yan. Carrot Hill talaga. Kailangan mo ng energy. Minalas. Ano? MMR. 135 ka na? 1235. Akala ko naabutan mo kagad ako ng pagkabilis-bilis. Okay naman. Try natin. Pagkat yung zero energy.
Nako. Pumpkin carrot hill pare. Carrot. Tatalik ang batagi na shield mo. Tas carrot hill. Ilang cards siya dito. Nice. Nako, energy pump. Charap. Oh, tatatay. Okay, nice. Okay na, may 4 cards pa din. Hirap din pala. Grabe, mahal ang gas fee. Hindi na nga yata bumaba eh. Hindi na nga. Siguro sa London Port. Anong London? London Port ng Ethereum. Anong ibig sabihin nun pala? Nakikita ko yun nun sa... Nagbe-burn na sila ng SLP. Ano Ay, yun? ng SLP ng Ethereum. Ano yun? Grupo? Hindi, yun yung parang upgrade ni Ethereum na automatic burn na siya ng Ethereum per transaction. So, bababa na ang presyo. Hindi, para bumaba yung supply, tataas presyo. Saan napupunta yung SLP? Hindi, Ethereum pare, Ay, hindi Ethereum SLP. pa. SLP, oo, Saan wala. napupunta yung Ethereum? Wala lang. Nabubura. Kasi nabubura talaga siya. Wala. Wala kang pasok bukas, Makoy. Wala, men. Sarap, pucha. Una na ako, boy. Sige, salamat ha. Happy farming. Thank Enjoy. you, sir. Ingat-ingat sa pinagbabawal ng techniques ng ganyan. Ano dyan, pre? Ang technique dyan, para kailangan mo ng energy grade pag papatay mo yung, mo, yung dalawa mo sarap. Kailangan marami ng energy. Ay, napatayin mo. Ay, hindi. Single, not. Yan. Talo ka pa rin. Patay. Uy, nice. Pwede. Bye ka pa rin. Lang. Pwede. Skip tayo dito. Nag-skip din. And turn ka next. And turn pa ulit. And turn na yan. Daan na rin eh. And turn ulit yan. And turn ulit. And turn ulit yan. Nagnakaw siya. Magaling. Wag. Isang card lang mababagsak na mo. Kung ngayon ka magbagsak ng carrot. Carrot. Hindi. Pumpkin. Hill. Yan ang best mo. Gagawin dyan. Ano ba? Nakisod nga ako. Hi, Kyla. Na-anticipate niya. O yun. Marami ka pa rin naman. Okay.
Ano yan? Carrot, carrot. Carrot, ay, yun ulit. Pumpkin pa, October, heal. Hanggang sa maubos energy niya. Oo. Bobomba na yun eh. Tagal ng blood mo na. Matagal-tagal ang vlog mo na ngayon. Yan. Carrot, ano, pumpkin, carrot heal. Tama. May heal din siya. Dapat hindi ko napatay yung tank niya. Pre, ano siya? Pumpkin. First move niya. 2 cards ata. Ay, hindi pala. Ano? Nabato ko na. Pumpkin carrot or carrot. Carrot siguro. Nice, blood moon. 4 cards ngayon siya. Ano pare? Carrot. Hindi. Tama ng heal. Full energy siya pre. Pantay tayo. GG. You tried your best. GG. Poison pa papatay sa'yo, sir. GG. Boy, Gege, salamat. enjoy sa pinagbabawal technique. Pag mo-practice mo yan, naabot kang 1718 MMR na. Nice. Sige pre, salamat. Yeah. Sige. Tuloy natin bukas guys. Tulog naman kayong lahat. Good night. Kaya nga, type 1 yung mga nandyan, lista natin. Type 1. Type 1 mga nandyan, lista natin mga bossing. Shout out Krang Sayer. Yun, salamat sa pagstay Sir JR. Yun. Arnel Pineda. Lagay natin dito. Dagdagan natin yung lista mo, sir, ha? O, 1 plus 1. Yun. 2. Sino pa nandyan? Maricar Reyes po pala. Yun. Shutdown ko lang, baby. Ilista ko lang sila. Brother Starks andito din. Kyla Frias.
Wala na. Sino pa nandyan? Oh, seryoso ka. Shout out sa'yo. Backread ka, Krang Reyes. Meron po tayong Discord dito sa comment section. Submit kayong resume nyo po. Right. Tulog pa yung mga ano natin, isko. Live tayo bukas po. 8 o'clock UK time. So, wait lang, check natin. Three o'clock Philippine time. Mamaya po, 3 o'clock Philippine time. Next na live natin, 3 o'clock. August 10. Ay, yeah, August 10, 21. Yan. Wala pa ba yun sa'yo, brother? Ito, brother, oh. You know. Good night, good night. Tulog na tayo, guys. Salamat sa pagtambay. Sana may natutunan kayo.